ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nauubos ang pasensya ngunit hindi ang pagmamahal. Napapagod ang tao pero marunong pa rin naman silang magpatawad. Ikaw, kabarangay, handa ka bang magpatawad sa taong paulit-ulit kang ginawan ng pagkakamali? Dear Papa Dudut, magandang tanghali sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay natin. Pabati na rin ang isang manigong bagong taon sa ating lahat. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Rosette. 32 years old at nagtatrabaho bilang audit officer sa isang international company na nakabase dito sa Makati. Avid listener na talaga ako ng programa ninyong Barangay Love Stories since pandemic at ngayon lang ako naglakas ng loob na mag-email ng aking istorya sa inyong istasyon. Bago ako magpatuloy ay gusto ko lang ding sabihin na ang pinaka-paborito ko sa lahat ng mga istorya na tinatampok ninyo ay yung pong tungkol sa pamilya. Relate kasi ako lalo na katulad ng iba nating letter sender ay hindi rin perpekto ang pamilyang kinabibilangan ko. Nakakalungkot lang dahil sa tingin ko ay pinakamalala na yung sa amin. At kung tatanungin ninyo ako kung gusto ko pa ba sila na maging pamilya sa susunod na buhay ay sasabihin ko talagang hindi na. Kahit na hindi na nga ako mabuhay kung meron pang susunod ay ayos na ayos lang. Magsisimula ang lahat noong 2018 kung saan ay paalis ang tatay kong itago na lang natin sa pangalang Noel para mag-OFW sa Italy. Aileen, nahanda mo na ba mga damit ko? Yung mga isasama sa maleta, nalagay mo na ba? Oo, nilagay ko na. Talaga lang ha? Kung ayaw mo maniwala, iditignan mo. Titingnan ko talaga. Oh, wala rito yung paborito kong damit. Nandyan. Wala nga. Tingnan mo. Halika rito, dali. Ay teka, wag mo namang guluhin yung mga nakatupi. Paanong hindi guguluhin? Hinahanap ko nga rito yung sinasabi mong damit ko na nandito. Alin ba kasi yon? Oh, kita mo na. Wala talaga rito yung paborito kong damit. Kahit kailan ka talaga, wala kang kwenta. Sobra ka namang magsalita. Sobra raw. Totoo naman sinabi ko ah. Oh, pagbuksan mo yung kumakatok. Oo na. Anak, ikaw pala. May kailangan ka ba sa amin ng papa mo? Tatawagin ko lang po sana kayo para sabihin na nakapagluto na ako ng tanghalian natin. Kaya lang, hindi pa ako nakakalapit sa pinto naririnig ko na yung sigaw ni Papa. Ay, ganun ba? Wala yun. Nag-uusap lang kami. Anong nag-uusap? Hindi tayo nag-uusap kasi tatanga-tanga ka. Noel naman. Hindi mo ko dapat pinagsasalitaan ng ganyan sa harap ng anak natin. At bakit hindi? Nahihiya ka? Ewan ko sa'yo. Ano po bang problema? Yan kasing nanay mo, pinag-iimpake ko ng mga damit at gamit ko. Tapos hindi pa pala nalalagay yung paborito kong damit sa maleta. Sabi na nandyan na raw. Oh, nung hinanap ko, wala naman. Bakit kasi hindi na lang ikaw ang mag-empake para alam mo kung ano-ano yung mga ilalagay mo? Ayoko nga. Nakakatamad kayang gawin yan. Tsaka ikaw yung babae. Dapat ikaw gumawa niyan. Mali naman po yata yung katwiran niyo, Pa. Anong mali doon? Sige nga. Kahit na si Mama ang babae, kayo naman yung aalis. Siguro dapat, imbis na pagalitan niyo siya at pagsalitaan ng kung ano-anong masasakit at hindi magaganda, tulungan niyo na lang siya para alam niyo rin kung ano yung mga dadalhin niyo.
Akala ko ba matalino ka? Po? Akala ko kako, matalino ka. Kasi graduate ka naman ng kolehiyo at may maayos na trabaho. Pero bakit parang pulpul ka rin mag-isip katulad ng mama mo? Sobra naman po kayo magsalita. Hindi ako sobra. Kayo ng mama mo, masahol pa sa bugok mag-isip. Alam niyo, hindi na talaga tama yung pananalita niyo sa amin ni Mama, ha? Hindi porke tatay ko kayo, hindi ko na kayo papatulan. Sumusobra na kayo. Rosette, huwag ka nang sumagot. Bakit hindi po? Grabe magsalita yang si Papa. Akala mo kung sino? Hindi naman talaga ako kung sino sa pamamahay na to. Baka nakakalimutan mo na ako ang nagpapasok ng pera rito. Ako nga ang nagpaaral sa'yo at nagtaguyod sa pamilya natin. Bakit niyo po sinusumbat sa akin yan? Bilang padre de pamilya, responsibilidad niyo naman talagang buhayin kami. Aba, Totoo naman po yung sinabi ko. Saka baka nakakalimutan niyo rin. Simula nang makapagtrabaho ako, ako na ang nagbabayad sa lahat ng gastusin natin dito sa bahay. Dahil panay sideline lang kayo sa trabaho niyo sa auto supply. Kung kailan lang kayo sipagin, saka lang kayo pumapasok. Pasalamat na lang kayo kasi kaibigan niyo yung may-ari kaya hindi pa rin kayo tinatanggal hanggang ngayon. at sinusumbat mo naman sa akin ngayon yung bagay na yan? Bakit po hindi? Nauna kayong manumbat. Pwede ba tumigil na kayong dalawa? Yang anak mo ang pagsabihan mo. Iba rin tabas ng dila. Bastos. Akala mo hindi magulang kausap. Kung bastos ako, kanino pa ba ako magmamana? Sa inyo lang naman ako na bastos din. Anong sinabi mo? Ano ba, hindi ba kayo titigil? Rosette, huwag mo na sabing sagot-sagutin ng papa mo. Si Papa naman po ang nauna. Kahit na. Kaya namimihasa siya na pagsalitaan tayo ng hindi maganda kasi lagi niyong pinalalagpas. Wala rin naman patutunguhan kung papatulan ko pa. Mabuti pa kumain ka na doon, Noel. Baka gutom lang yan. Mabuti pa nga kumain na ako kaysa makipag-usap sa inyong magnanay. Kumain ka na rin doon, anak. Tatapusin ko muna itong pag-iimpake ng mga damit ng papa mo. Ayaw ko pong kasabay kumain si Papa. Tutulungan ko na lang kayo dyan. Papadudot, hindi yun ang unang beses na trinato ng tatay ko ang aking nanay ng hindi maganda. At nalulungkot ako dahil parang hinahayaan lamang ni Mama na gano'n ang gawin sa kanyang pakikitungo ng magaling kong ama. Palibhasa ay hindi kami ang unang pamilya ni Papa. Pangalawa lamang kami matapos niyang makipaghiwalay sa una niyang kinasama kung saan ay nagkaroon sila ng isang anak, ang ate ko. Hindi ko na matandaan kung paano nagkakilala ang mga magulang ko, Papadudot. Basta sinabi lang ng nanay ko na hiwalay na ang tatay sa dati niyang kinakasama. Nabuntis siya sa akin at sa bunso naming lalaki at nagsimula na silang magsama. Kaya lang, umira lang pagiging babaero ng tatay ko. Ilang beses na namin siyang nahuli ng mama ko kaya naging on and off ang pambababae niya. At hanggang sa bago siya umalis noong 2018 para magtrabaho sa abroad. Malakas ang kutob ko na ang pinakadahilan ng pag-iibang bansa niya ay upang sundan doon ang babaeng korsonada niya sa auto supply na pinagtatrabahuhan niya. Nabanggit kasi niya isang beses sa amin na plano nung magpunta sa Italy tapos ay makaraan lang ang isang buwan ay nagulat kami nang binalita niya sa amin na aalis din siya. Mabilis na lumipas ang 4 na taon, 2022 na noon at ni minsan simula nang umalis si Tatay Papadudot ay hindi pa siya umuwi sa amin para magbakasyon. Hi Ma, nandito na po ako. Oh, nak. Magmano ka muna. Mano po? Kumusta? Late ka na namang nakauwi. Na-traffic ka ba? Opo, grabe na talaga rito sa Pilipinas. Ang lala na ng traffic. Kaya nga Napanood ko sa 24 oras kanina. Bumper to bumper na naman daw lalo dun sa may EDSA. Maupo ka muna dali. Sige po. Siguradong gutom ka na. Ipaghahain kita para makakain ka na. Wag na po kayong tumayo. Mamaya na po ako kakain. Ha? Bakit mamaya pa? 10:00 na ng gabi.
Medyo busog pa naman po ako. May pa-pizza po sa office kanina. Pinamerienda nung nag-birthday. Nakarami rin ako ng kain kasi paborito ko yung flavor. Kaya busog pa po ako. Sigurado ka? Opo, baka nga hindi na rin ako kumain pero pag nagutom ako, kakain po ako, promise. Sige, promise yan ha? Opo, ma. Ayoko nang nalilipasan ka ng gutom lalo na may pagkain naman tayo. Huwag po kayong mag-alala. Takot kaya magutom tong anak nyo. Dapat lang. Kahit na sumasala tatay nyo sa pagpapadala, sinisiguro kung may budget yung pagkain natin. Hindi na naman po ba nagpapadala si Papa? Yun na nga anak. Katatapos lang namin mag-usap. Ngayon lang bago ka dumating. Nagsabi na magpapadala raw muna siya sa nanay niya dun sa Bicol para matapos na yung bahay nila. Panay daw kasi reklamo yung nanay niya na lagi na lang daw tayong inuuna. Nakalimutan na raw yata sila dun. Grabe naman sa nakalimutan. Saka natural, dapat naman talaga tayong unahin ni Papa dahil pamilya niya tayo. Ayun na nga. Pero pamilya rin naman niya yung nanay niya. Tsaka kilala mo naman ang papa mo. Hindi rin nun matitiis yung magulang niya. Pero bakit mawawalan po tayo ng padala? Sa lagay, ibibigay niya lahat ng sweldo niya kina Lola? Hindi rin naman. Pero yung dati niyang kinakasama, nangihingi rin ng sustento. Tsaka yung isang pinsan ng tatay mo na sobrang close niya umuungot ng pa-birthday sa anak niya magdedebu. Tatay mo na lang daw magbayad ng venue, kahit yun na lang daw ang regalo. Sobra naman po yun. Hayaan mo na lang. Hindi lang ako makapaniwala na hahayaan ni Papa na walang maipadala sa atin para may maibigay siya sa iba. Mabuti sana kung ngayon lang niya ginawa sa atin na sumablay sa pagpapadala. Sa loob ng 4 na taon niya dun sa Italy, mabibilang sa mga daliri ko sa kamay kung ilang beses pa lang siya nagpadala ng pera sa atin. Malapit na tuloy akong maniwala na imbento lang niya yung mga dahilan niya. Anong ibig mong sabihin? May kutob po ako na sa ibang tao niya ginagastos yung pera niya. 'Di ba kasama niya sa trabaho yung babaeng kursunada niya na katrabaho rin niya dati sa auto supply? Ayoko sanang isipin na may milagro silang ginagawa dun. Pero kilala naman po natin si Papa. Sa totoo lang, matagal nang sumagi sa isip ko yan simula nang gustuhin niyang sumunod dun sa Italy. Nakakainis talaga si Papa. Hindi niya na kayo nirespeto. Hayaan mo na anak. Ang mahalaga na lang sa akin ngayon gampanin pa rin niya ang pagiging tatay sa inyo. Hindi ko na naman mababago yung ugali niyang yan. Mukha nasa dugo na talaga niya ang pagiging babaero. Ang hirap pa rin hayaan, Ma. Basta ako, nagpaubaya na lang nung paulit-ulit niya na akong niloloko. Pero hindi niyo pa rin siya nagawang hiwalayan. Hanggang ngayon, tinitiis niyo pa rin yung ugali ni Papa. Bakit po ganun? Kayo lang naman ang kapatid mo ang iniisip ko. Lalo nag-aaral pa kayo nun. Kaya nga nung nagdesisyong umalis ang papa mo papuntang Italy, nakahinga ako ng maluwag. Kasi hindi ko na siya makakasama araw-araw dito sa bahay natin. Pero ewan ko pa rin po. Ano bang ewan mo pa rin? Wala po. Siguro hanga lang ako sa inyo dahil natiis niyo ugali ni Papa. At kahit na hanggang ngayon hindi pa rin maayos trato niya sa inyo, pinagpapasensyahan niyo pa rin siya. Nagpaubaya lang naman ako, pero hindi pa naman ako manhid. Aminado ako na nasasaktan at nalulungkot pa rin ako sa trato sa atin ng papa niyo, lalo na sa'yo anak. Pero wala akong hindi kayang tiisin. Mapanatili lang na buo ang pamilya natin. Papadudot awang-awa ako sa mama ko sa tuwing nagsasabi siya ng nararamdaman niya tungkol kay Papa. Sa kabila ng lahat ay hindi naman niya ito magawang hiwalayan. Kahit na may hinala na kami na ang pinakadahilan kung bakit hindi kami inuuwian ng tatay namin ay dahil sa babae nito ay pinagkibit balikat lamang ni mama ang lahat. At kahit na sinabi niya na ang mahalaga na lamang ay ang sustento ni Papa ay hindi pa rin namin yon ganong kadaling nakukuha sa kanya. Tumungtong na ako sa edad ko kung saan ay napagod na lamang akong intindihin ang mga magulang ko. Kumbaga nagsawa na lamang akong mangunsume sa tatay ko at sa pagiging babaero niya. Siguro nga papadudot ay may bahagi sa akin na tinanggap na lamang na hindi ko na mababago ang pagiging taksil ng tatay ko sa nanay ko.
At tungkol naman sa nanay ko na martir at mapagtiis, masasabi ko na minsan pinababayaan na lang din siyang magdusa sa sitwasyong pinili niya. Sa sitwasyon na pinili niyang magdusa, kapiling si tatay. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, alam kong hindi perpekto ang pamilya namin pero pakiramdam ko ay sumobra naman sa pagiging despalinghado. Bukod kasi sa pagkakaroon ng tatay na unfaithful at hindi nagsusustento sa amin ng maayos. Nanay na martir at hinahayaan ng sarili na ituring na backup ng tatay, habang inaalila ay meron din akong kapatid na freeloader o yung bang palaasa, palamunin at tamad. 25 anyos na noon ang kapatid kong lalaki pero wala akong natatandaan na nagkaroon siya ng matinong trabaho sa kadahilan ng takot mag-isa o sumubok ng ibang mapapasukan nang hindi kasama doon ang mga barkada. Sumuko na nga lang si mama sa pangangaral at pagmomotivate sa kanya. Kaya sa huli ay hinayaan na lamang sa bahay na tumambay-tambay. Isang gabi, nakatanggap ako ng long distance call mula kay Papa at laking gulat ko na galit ito sa akin, Papa Dudut. Ano yung sinumbong sa akin ng kapatid mo? Pinagalitan mo raw siya nung hindi siya nagsaing kagabi. Tapos nagagalit ka rin daw sa kanya at sinasabihan mo siyang tamad? Tamad naman po talaga siya eh. Saka sinong di magagalit na pati pagsasaing, inaasa niya pa rin sa amin ni Mama. Wala ba siyang mga kamay? Palibasa, sinanay niyo kasi. Anong sinanay kong pinagsasabi mo? Totoo naman ah, masyado niyong inispoil. Lahat na lang ng ginagawa niya tama sa paningin niyo. Ayan, nasanay. Parang wala nga ako natatandaan na pinagalitan o pinagsabihan niyo man lang yung kapatid kong yun. Kaya lumaking sutil at palaasa sa amin ni Mama. Oh, tapos ngayon nanunumbat ka na dyan. Hindi ako nanunumbat. Saka bakit ba lagi niyong sinasabi na nanunumbat ako kung totoo naman na ako yung nagpapasok ng pera sa bahay natin? Ako yung nagbabayad ng mga bills at bumibili ng pagkain. Baka nakakalimutan mong nagpapadala rin ako sa inyo. Ay syempre, hindi po namin nakakalimutan yung padala nyo na madalas kulang at wala pa nga. Sumusobra ka na talagang babae ka. Manang-mana ka sa mama mo. Buti na lang nagmana ako kay Mama at hindi sa inyo dahil ewan ko na lang talaga. Pasalamat ka, nandito ako sa ibang bansa. Kundi nakatikim ka na talaga sa akin. Napakabastos mo. Kung bastos na ako, kumusta naman yung paborito nyong anak? Tamad na nga, palamunin pa. Dapat siguro siya yung pinagsasabihan nyo imbis na ako. Kasi alam ko mga responsibilidad ko sa pamamahay na to. Pag nakauwi na ako dyan, malalaman mong hinahanap mo. Wala po akong dapat malaman. Baka kayo meron. At ano naman yon? Maging responsabling tatay sa amin at kinakasama kay Mama. Ay, talaga naman. Ibababa ko na po yung tawag. Inaantok na ako. Sandali, kinakausap pa nga. Bukas po yan. Ano nangyari? Wala po. Anong wala? Umiiyak ka nga. Tsaka, papa mo ba yung kausap mo sa cellphone? Opo. Tumawag siya sa akin. Patulog na ako para lang pagalitan. Bakit naman niya ginawa yun? Yung magaling ko kasing kapatid, nagsumbong lang naman kay Papa na pinagalitan ko raw siya nung hindi nakasaing kagabi. Totoo naman yun, nagalit ako dahil pag-uwi ko wala pang pagkain. Di ba, masama pakiramdam niyo nun. Tapos siya, busy lang sa paglalaro ng mobile games. Ako pagod din, galing sa trabaho. Gutom na ako noon, kaya nagalit ako. Ako naman na may kasalanan nun. Wala po kayong kasalanan. Sabi ko nga, masama pakiramdam niyo, di ba? Saka, alam naman niya yun. Palagi siyang nandito sa bahay eh. Ano, sa lagay, hindi niya napapansin? Ang hirap kasi sa kapatid ko, masyado niyong sinanay ni Papa. Lalo na si Papa, kasi paborito niyang anak yan. Hindi naman siguro. Ano pong hindi? Halatang halata naman kay Papa na palagi niyang pinapaboran yung kapatid ko. Pero pag ako, kulang na lang itakwil niya. Ano pang sinabi sa'yo ng papa mo? Marami. Puro masasakit.
Pero hindi ko naman siya masisisi kasi sinagot ko rin naman siya. Kaya nga dapat na nahimik ka na lang. Hindi ko po kaya. Lalo na nasa katwiran ako, Ma. Oh, kaso nagkakasakitan kayo ng papa mo. Masakit naman na po siya magsalita. Wala nang bago dun. Saka hindi po ako katulad niyo na kayang magpaubaya at magtiis sa trato niya sa akin. Sobrang unfair niya lang kasi. Mas kampi pa siya sa kapatid ko na tamad at walang pakiramdam. Noon pa lang kasi gusto na ng papa mo magkaanak ng lalaki. Kaya nga tuwang-tuwa yun nung sinilang ko yung kapatid mo. Nandun na po tayo. Pero anak din naman niya ako. Kaya sana pantay yung trato niya sa amin. Lalo na sa akin na palaging sumasalo sa kakulangan niya sa pamilya natin bilang padre de pamilya. Kaya nga di ko na rin napigilan pagsabihan siya na dapat maging responsable siya sa atin eh. Sinabi mo talaga sa kanya yon? Opo, para alam niya. Sa tingin ko, alam naman ng papa mo yon. Pero hindi lang niya matanggap. Alam niya pero wala lang talaga siyang pakialam. Ayos lang na hindi siya makapagpadala sa atin ng regular kasi may iba siyang sinusustentuhan dun sa ibang bansa. Saka nandito naman ako para sumalo sa mga pagkukulang niya. Pero hindi niya ba naisip na nakakapagod na? Paano na lang kung wala na ako? As in, ngayon mismo, paano po kayo ng tamad kong kapatid? Papadudod sobrang sama ng loob ko sa tatay at kapatid ko ng mga panahong yon. Para nila akong pinagtulungan. Masakit din sa akin na pinaramdam ng sarili kong ama na mayabang ako dahil may trabaho ako at tumutulong sa mga pangangailangan namin sa bahay. Pakiramdam ko tuloy na mga panahong yon ay napakawalang kwenta ko kahit na ginagawa ko naman ang lahat para itaguyod ang pamilya namin. Bagay na hindi nagagawa ng maayos ng sarili kong ama. Simula ng gabing yon ay nagising ang natutulog kong galit para sa tatay ko. Feeling ko ay nagsama-sama na lahat ng mga sama ng loob ko. Simula papadudot na ang pabayaan niya kami at ng babae siya. Naging malayo din ang loob ko sa kaisa-isa kong kapatid dahil halatang paborito siya ng tatay namin. At ang tanging kakampi ko na lamang sa bahay ay ang mama ko. Sa kanya ko sinasabi lahat-lahat. Pero noong nag-2024, aminado ako na nalimitahan ako sa lahat ng bagay. Papadudot, hindi rin kasi nakagagaan ang loob ko. Lalo na at nakikita ko na mabigat din ang pinagdaraanan ni nanay mula sa tatay kong wala naman sa hulog at walang pakialam sa amin. Anong gusto mong gawin ko, Noel? Hindi ko alam. Pati ba naman yung tinatanong mo pa sa akin? Wala ka bang sariling utak? Ano namang masama sa pagtatanong? Masama kasi lagi ka na lang ganyan. Ewan ko sa'yo. Tinatanong ka lang na maayos kung ano-ano nang sinabi mo sa akin. Gusto mo babaan kita ng cellphone? May sakit na nga ako, gaganyanin mo pa ako? Ano ba kasing nararamdaman mo? Sabi mo lang masakit ang katawan mo pero wala ka namang trangkaso. Wala naman talaga. Uminom ka na ba ng gamot? Oo, nawawala naman yung sakit pero bumabalik din. Akala ko nung una dahil lang sa bigat ng trabaho. Pero hindi eh, pabalik-balik na. Tapos lagi rin ako nahihilo. Naiinis na nga ako eh. Sinubukan mo na ba magpatingin sa doktor dyan? Hindi pa. Tsaka mahal dito. Nangihinayang ako sa gagastusin ko. Noel naman, kung may nararamdaman ka na hindi na nadadala ng gamot, pumunta ka na sa doktor. Hindi ka ba nakakaintindi? Sinabing mahal dito magpagamot. Anong gusto mong gawin ko? Wala naman akong kapangyarihan para pagalingin ka. Ay nako, ewan ko sa'yo. Napaka-pilosopo mo. Ayaw na kitang kausap, lintik ka. Teka sandali! Ma, si Papa po ba yung kausap niyo? Oo, kaso binabaan na ako ng tawag. Nainis yata sa akin kasi akala pilosopo ko. Patawarin yan si Papa eh.
Bakit naman? Ayaw niya ng pinipilosopo tapos siya laging pilosopo sa mga sagutan. Galit sa sariling multo. Hayaan mo na yung tatay mo. May pinagdaraanan din kasi. Talaga po? Oo. Dumadalas ang tawag sa akin na panay ang daing na marami raw masakit sa katawan niya. Una yung tagiliran, tapos mga buto-buto niya. Yung sa tuhod, sa paa rin, namamaga pa raw. Hirap daw siyang lumakad tapos madalas hinahapo. Hala, na paano kaya yun? Yun ang hindi ko masagot. Ano pong sinabi niyo? Sabi ko magpatingin sa doktor doon para malaman kung ano nangyayari sa kanya. Kaya lang tong tatay mo nanghihinayang sa perang gagastusin. Mahal daw kaya ayaw. Ang pinag-aalala ko, pabalik-balik na yung nararamdaman niya. Hindi na kaya ng mga iniinom niyang gamot. Si Papa talaga oh. Mas maganda nga na makapagpatingin siya sa doktor para tama yung reseta niyang gamot. Hindi yung basta-basta lang siya umiinom, masama rin yun sa kidney natin. Kaya nga anak. Ay, sa totoo lang hindi ko na alam ang gagawin sa papa mo. Masyadong matigas ang ulo. Matagal naman na pong ganyan si Papa. Kaya lang, ewan sa dahilan niya na namamahalan siya pero may pambigay siya sa babae niya doon. Parang hindi naman yata patas yun. Hindi naman natin sigurado kung sa babae nga niya napupunta lahat ng sweldo niya. Kahit hindi tayo sigurado, malakas pa rin po kutob ko. Tingnan nyo, ni minsan ba umuwi siya rito sa atin para magbakasyon? Hindi naman, di ba? Tapos, dyan sa pagpapadala, sala sa init, sala sa lamig. Kumbaga, panapanahon. Pero kapag may kailangan siya sa atin, lalo na sa inyo, akala mo kung sinong hari mag-utos. Ura-urada pa gustong gawin. Nakakainis na talaga si Papa. Pag naaalala ko yung mga ginawa niya sa atin, lalo lang nadadagdagan yung galit ko sa kanya. Kaya lang, tatay mo pa rin siya. Hindi ka dapat nagtatanim ng galit sa kanya. Kahit tatay ko siya, wala naman po akong maitanim na pagmamahal para sa kanya. Meron pala, pero pang-unawa na lang at malapit na ring mawala. Kundi dahil lang talaga sa inyo, baka matagal ko nang hindi kinausap si Papa. Hindi rin naman kita masisisi, pero tama na yung pagsasalita mo ng ganyan sa papa mo. May nararamdaman na ngayon dun sa ibang bansa. Hindi ko maasikaso kasi malayo siya sa atin. Sus, nandun naman yung babae niya. Bakit sa'yo siya nagpapaasikaso? Rosette naman. Sorry ma, naiinis lang talaga ako. Maawa ka naman sa papa mo. Sinusubukan ko naman po. Pero hindi ko lang mapigilang isipin na baka karma niya na yung nangyayari sa kanya ngayon. Papadudot matapos ikwento ni Mama ang madalas na pagtawag sa kanya ni Papa para ireklamo ang mga nararamdaman itong sakit sa katawan ay napabuntong hininga na lamang ako. Kita ko kasi na problemado ang mama ko. Bukod doon ay labis din ang pag-aalala niya sa tatay kong wala namang halos pakialam sa amin. Hindi ko lang magets na sobrahan na ba siya sa pagiging martir at nakuha niya pa talagang isipin ang kapakanan ni Papa kahit na ni minsan ay hindi naman ito naisip ang kapakanan namin. Papadudod siguro ay ganoon kapag umiibig ang isang tao. Nabubulag siya sa pagmamahal sa maling tao. Sa pagpapatuloy ng pagdaan ng mga araw ay lalong dumalas ang paglo-long distance call ni Papa. Hindi naman kasi ito makapagpatingin doon ng regular, kesyo malaki ang kailangang bayaran. At madalas niyang nirereklamo na wala na siyang sweldo. Gawa ng mga nararamdaman niya sa kanyang katawan. Sa huli ay pareho na lamang kaming naawa ng mama ko kaya naman nag-decide na kung pauwiin dito sa Pilipinas si tatay para mapatignan namin sa doktor, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, umuwi dito sa Pilipinas si Papa noong November 2024. Pinagamot namin siya at natuklasan namin na may iba't iba siyang sakit na iniinda. Una na doon ay yung thyroid niya, diabetic din siya at may mga karamdaman tulad ng fatty liver. Mataas din ang kanyang uric acid. Kaya lagi niyang narereklamo na madalas ay sumasakit ang kanyang katawan. Hindi naman problema ang pampapagamot sa tatay ko dahil beneficiary ko siya sa insurance o yung HMO ng aming kumpanya.
Kaya nga mas pinili niya na dito magpagamot para makalibre siya. Pero ang usapan, babalik pa rin siya sa abroad. Dahil hindi pa naman siya tuluyang nag-resign sa pinagtatrabahuhan niya. Kahit nagalit ako sa tatay ko ay aminado akong naaawa ko sa kanya, lalo na ng mga panahong personal ko nang nakita na umaaray siya sa mga masakit na bahagi ng katawan niya. Kita ko rin ang panlulumo niya matapos naming matuklasan sa mga examination at laboratory test na ginawa sa kanya ang mga sakit niya. Naisip ko nga na hindi magiging madali ang gamutan ng tatay at tama ako dahil marami-rami ring gamot ang nireseta sa kanya ng doktor niya, Papa Dudut. Nasaan ba yung kapatid mo, Rosette? Lumabas po yata kasama ng mga tropa niya, nag-basketball. Ganun ba? Tama lang yun, para ehersisyo na rin sa katawan. Naalala ko nung kabataan ko, ganyan-ganyan din ako. Oo nga, pero bata ka pa rin naman. Bata pa nga, kaso marami nang iniinda. Pero nagagamot pa naman daw, sabi ng doktor, di ba? Kailangan mo lang sundin yung payo nila. Tsaka inumin yung mga gamot na nireseta nila. Ayoko nang inumin yung mga gamot na yan. Nasusuka na ako dyan. Ano? Bingi ka ba? Sabi ko, ayoko nang inumin yung mga gamot ko. Bakit ayaw mo? Makakatulong nga sa'yo yun para gumaling ka. Nasusuka na nga ako. Paulit-ulit naman tayo, Aileen. Tama naman po si Mama. Makakatulong sa inyo yung mga gamot nyo para gumaling kayo. Saka ang mahal-mahal nun, hindi yun covered ng HMO ko. Binili ko yun gamit yung sweldo ko tapos hindi nyo lang iinumin? Ayan ka na naman sa panunumbat mo sa akin eh. Sinabi ko bang bilan mo ako ng mga mamahaling gamot na yon? Hindi po ako nanunumbat. Ang akin lang, sana maisip nyo na ginastusan ko kayo. Para rin naman po yun sa inyo, kaya wag na kayong magmatigas. Hirap sa inyo, daig nyo pa yung batang 1 taong gulang. Anong sinabi mo? Gusto mo talagang masampal? Sige, subukan nyo para may kalagyan kayo. Rosette, Noel, tumigil na nga kayo. Nasa harap tayo ng pagkain, no? Bakit akong pinagsasabihan mo? Yang anak mo ang sawayin mo. Dinig mong pinagbantaan ako, di ba? Hoy, Rosette, bakit? San mo ako ilalagay pag nasampal kita dahil sa kabastusan mo? San pa ba? Di ipapadampot ko kayo sa mga pulis. Aba, talaga naman. Nak, wag naman sanang humantong sa ganun, no? Tatay mo pa rin. Nakita nyo bang kamuntik niya na akong saktan? Tapos gusto nyo isipin ko pa rin na tatay ko pa rin yung tao na yan? Alam nyo ba kung gaano kahirap yung pinagagawa nyo sa akin, Ma? O ano? Hindi na po kayo nakapagsalita kasi totoo. Ang tagal-tagal kong inisip na tatay ko pa rin kayo sa kabila ng trato nyo sa akin at sa nanay ko pa. Palagi ko kayo pinagpapasensyahan kasi naaawa ako sa inyo. Nung sumasala kayo sa pagpapadala sa amin, hindi kayo nakarinig ng isang reklamo mula sa amin ni Mama, di ba? Kasi may trabaho naman ako at kaya ko pa naman suportahan tong pamilya natin. Pero ibang usapan na yung tumawag kayo para lang pagalitan ako dahil mas kampi kayo sa kapatid ko. Sa huli, pinagpasensyahan ko pa rin kayo, lalo na nung dumalas na yung pagdaing nyo na masakit ang katawan nyo. Pinauwi namin kayo rito para makapagpagamot. Inasikaso kayo ni Mama mula nang tumapak kayo sa pamamahay namin. Pero ni minsan, simula nung umalis kayo para mag-abroad, hindi nyo kami naalalang uwian dito. Tapos ngayon, ginastusan ko kayo sa mga gamot nyo para lang sabihin yung hindi nyo naiinumin kasi nasusuka kayo? Anong klaseng utak po ba meron kayo? Sagutin nyo ako! Bakit nananahimik kayo dyan bigla? Diba? Lagi kayong hindi nauubusan ng mga katwiran? Kahit nga bulok na at baluktot, tinutuwid nyo pa rin kasi ayaw na ayaw yung pinagsasabihan kayo. Anak naman, tama na, please. Huwag mo nang pagsalitaan ng ganyan yung papa mo. Walang mali sa mga sinabi ko sa kanya. Saka, ayan na naman kayo sa palagi niyo akong inaawat kapag nagsasalita ako ng totoo kay Papa. Minsan, hindi ko mapigilang isipin na mas kampi pa kayo sa kanya kaysa sa akin. Hindi totoo yan. Wala akong kinakampihan sa inyo ng papa mo. Hindi ko na alam kung maniniwala pa ako sa inyo eh. Mas martir pa kayo kaysa sa mga bayani natin. Mabuti pa, matulog na po ako. Nawalan na ako ng gana kumain.
Papadudot 2 linggo lang ang leave ni Papa pero masasabi ko na hindi talaga mabuti ang ilang araw pa lang na pagsasama namin sa iisang bubong. Kung umasta kasi siya akala mo ay kung sinong don sa pamamahay namin. Harap-harapan niyang inaalipin si Mama kahit na maliit na bagay tulad ng pagkuha ng tubig niya at sa pag-abot ng remote ng TV na pwede naman niyang gawin ay inuutos pa sa nanay ko. Mabuti sana kung baldado siya. Baka pwede ko pang palagpasin pero hindi naman. Madalas din silang magkampihan ng kapatid kong tamad kaya na-stress kami ng nanay ko. Sobrang sama ng loob ko dahil imbes na maging mapayapa ang pansamantalan niyang pag-uwi sa bahay ay naging magulo pa. Kaya nga hindi ko na napigilang makapagsalita ng masakit sa kanya noong minsang nagkasagutan kami. Marami ako naisip ng mga panahong yon. Una ay kung bakit sa dinami-dami ng pamilya sa mundo, sa ganitong klaseng pamilya pa ako napabilang. Napakamalas ko naman kung ganon. Mabilis na nagdaan ng araw, mas naging mabigat sa akin ang pananatili ng Papa sa bahay. Kaya para maiwasan na uminit ang ulo ko sa kanya ay madalas akong nag-overtime sa trabaho. Para kung makauwi man ako sa amin ay tulog na sila at gano'n na lang din ang gagawin ko. Maaga rin akong umaalis upang maiwasan na magpang-abot pa kami. Tuluyan ako na wala nang pakialam sa tatay ko kahit na magkasama pa kami sa iisang bubong ng mga panahong yon, Papa Dudut. Kararating mo lang ba, anak? Ma? Opo, kararating ko lang po. Pero bakit gising pa kayo? Hinintay talaga kita. Galing lang ako sa CR. Tapos narinig ko parang may nagbukas ng pinto. Kaya naisip ko na ikaw na agad yan. Okay po, pero bakit niyo po ako inantay? Gusto sana kitang kausapin. Pero kumain ka na ba? Kung hindi pa, ipaghahain kita. Wag na po, kumain na po ako. Tara po, upo muna tayo sa sofa para makapag-usap tayo. Sige. Tungkol saan po ba yung pag-uusapan natin? Napapansin ko kasi na madalas late ka nang umuuwi. Tapos maaga ka aalis. Hindi ko alam kung nakakakain ka pa ba ng mabuti. Kasi hindi na kita napaghahanda ng baon lalo sa umaga. Sa gabi hindi mo naman kinakain yung mga pagkain na tinira ko sa iyo. Nag-aalala lang ako sa iyo, Rosette. Sorry po, Ma. Tungkol sa bagay na yan, kumakain naman po ako. Madalas nga lang sa office at lagi lang po ako umu-order kahit na magastos. Bakit nga? Pwede naman kitang ipaghandahan ng baon mo. Ayoko lang po na gawin nyo yun. Nagtatampo ka pa rin ba sa akin? Sa amin ng papa mo? Sa totoo lang, opo. Sinadya ko po na magpalit ng uwi at umalis ng maaga para hindi ko kayo makita at makausap. Hanggang ngayon kasi masama pa rin ang loob ko sa inyo. Naiintindihan ko naman. At alam ko malaki rin talaga yung pagkukulang at kasalanan namin sa iyo ng papa mo. Opo, pero syempre hindi ko pa rin naman po kayo kayang tiisin. Nagtatampo ako sa inyo pero namimiss ko pa rin kayo. Lalo ka na, Ma. Kasi ikaw lang naman talaga yung kakampi ko rito sa bahay natin. Kahit na minsan kinukonsinti mo si Papa at yung kapatid ko. Alam ko, ikaw pa rin yung pwede kong asahan na malalapitan pag kailangan ko. Oo naman. Sinabi ko sa iyo nung bata ka pa na hindi mo lang ako mama. Best friend mo rin ako. Kaya dapat lang na magsabi ka sa akin ng mga nararamdaman mo. Natatandaan ko nga po yan, pero may aaminin po ako sa inyo. Ano yon? Hindi na po ako masyadong nagkukwento sa inyo. Sinarili ko na lang po yung nararamdaman ko dahil wala rin namang magbabago. Kahit na magreklamo pa ako sa inyo ng paulit-ulit tungkol sa ugali ni Papa, hindi niyo pa rin naman siya hihiwalayan eh. Alam ko sa kabila ng ugali niyang yun, mahal na mahal niyo pa rin siya. Hindi naman mahal na mahal. Siguro mahal lang kasi meron kaming pinagsamahan at may mga anak kami. Kayo yun ang kapatid mo.
At saka naaawa ko sa sitwasyon ng papa mo ngayon. Tingnan mo, hindi nga siya maasikaso ng mga taong tinulungan niya minsan. Pati nung babae niya dun sa Italy kung totoo man na may relasyon sila. Sa atin pa rin siya umuwi at tayo pa rin ang kailangan niya. Pero di ba ang unfair nun? Kasi pag masaya yung nangyayari sa kanya, ibang tao kasama niya. Pag malungkot at mahirap, sa atin siya pumupunta. Unfair nga, pero siguro ganun na lang ang papel natin sa buhay ng papa mo. Kaya nga hindi rin kita masisi nung pinagsalitaan mo siya na masakit. Sa tingin ko natauhan din naman siya, pero hindi lang niya kayang aminin. Yan ang hirap kay Papa, masyadong ma-pride. Oo, at kahit na siya pang magmukhang masama, hinding-hindi niya ibababa yung pride niya. Pero wag ka mag-alala, kinuusap ko na naman siya. Ano pong pinag-usapan niyo? Marami. Sinumbat ko sa kanya lahat-lahat ng mga hinanakit at sama ng loob na kinimkim ko. Simula pa lang nung araw na nagloko siya. Sinabi ko rin ang mga kapabayaan niya sa atin. Wala na akong pakialam kung may nararamdaman siya kasi mas matalas pa rin naman ang dila niya kung makapagsalita sa atin. Kahit na may sakit siya. Ano pong sabi ni Papa? Wala, natahimik. Tapos nun umalis na ako para maligo. Grabe, iba pala sa pakiramdam kapag nailabas mo lahat ng mga kinikimkim mo. Nung matapos ako maligo, nakita ko nagluluto ng tanghalian. Gulat nga ako kasi hindi naman niya yung ginagawa simula nung umuwi siya rito sa atin. Kung ako yung nakakita, baka magulat din ako. Pero hindi po ba kayo natakot? Natakot saan? Kasi baka nilagyan niya ng lason yung pagkain niyo matapos nung lahat-lahat ng mga sinabi niyo sa kanya. Sobra ka naman. Biro lang po. Pero masaya po ako na sa wakas nasabi niyo na kay Papa yung mga bagay na dapat niyang marinig mula sa inyo. Oo nga eh. Naisip ko na lang na kung magbabago siya, edi mabuti. Kung hindi, mabuti pa rin. Dahil hindi tayo naging kasing sama ng ugali niya. Lalo ka na anak. Sa kabila ng mga pagtitiis mo sa papa mo. Salamat na rin kasi may anak siyang katulad mo. Sana ma-realize ni Noel kung gaano siya kaswerte sa'yo. Papa Dudut, hindi ko napigilang maluha sa huling sinabi ni Mama. Nakagagaan ng puso na para bang bigla na lamang naglaho yung tampo ko sa kanya noong mga nakarang araw. Pagkatapos naming mag-usap, pinaghain niya ako ng hapunan kahit na busog pa ako ng mga oras na yon. Pinilit kong ubusin yung niluto ni Mama para sa akin. At aminado ako na naiiyak talaga ako sa bawat subo ko. Kinabukasan, sakto walang pasok kaya nag-decide ako na ilabas sila ni Papa. Himala naman at tumigil na sa pagreklamo ang tatay ko at kahit na nandun pa rin yung pagiging ma-pride niya, ay nasasaway na siya ni Mama. Yun ang unang beses na lumabas kami bilang isang pamilya. Sa kasalukuyan ay nakabalik na sa Italy si Papa at tuloy-tuloy naman ang pag-inom niya ng maintenance medicine niya. Palagi rin kasi siyang minomonitor ni Mama. Nag-aaway pa rin sila lalo na at hindi pa rin mamatay-matay ang isyo ng pambababae ni Papa. Pero hindi na lamang masyadong dinidibdib ng mama ko yon. Kaya nga para pansamantala niyang makalimutan ang sakit sa ulo na hatid ni Papa ay nilalabas ko na lamang siya para malibang. Oo, nakakainis kasi parang tumatandang paurong si tatay. Pero ayoko namang guluhin ang buong buhay ko sa pangungon sumi sa kanya. Mas nakafocus ako ngayon kay nanay at sa sarili ko at tungkol naman sa kapatid kong bunso ay freeloader pa rin siya. At walang ambag sa bahay kundi ang magreklamo. Buti na lang at hindi pa siya nakakabuntis dahil baka palayasin ko na talaga siya. Maraming salamat po Papa Dudut sakaling mapili po ninyong i-air ang storya ng buhay ko. Ang masasabi ko lang sa mga kapwa ko breadwinner at pareho ng pinagdaraanan sana ay mas maging magaan ang susunod na taon para sa atin. Dahil deserve nating maging masaya at mabuhay sa isang stress-free environment. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko. God bless and more power sa Barangay Love Stories. Ang inyo forever kapuso at
Barangay Rosette. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ako, gigil na gigil talaga ako sa nangyayari sa kwento natin. O ikaw, kabarangay, kumukulo rin ba dugo mo? Pwede kang mag-iwan ng comment sa ating comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Barangay Love Stories. Love stories. Ikaw kapuso, ilang anak ang gusto mo para sa inyo ng magiging asawa mo? Dear Papa Dudut, magandang araw sa inyo at sa ating mga kabarangay. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Neri. Hindi ko po tunay na pangalan. 25 years old, nakatira dito sa Maynila at nagbabantay ng isang maliit na tindahan. Na-discover ko ang inyong programa na Barangay Love Stories nang lumuwas ako dito sa Maynila para magtrabaho. Ilang taon na rin ang nakakalipas at ngayon lamang ako nagkaroon ng lakas ng loob na sumulat sa inyo kahit alam ko na pwede akong mabash dahil sa kwentong ibabahagi ko sa inyo. Pero dahil ramdam ko na may aral po itong maiiwan sa ating mga kabarangay, ay nilakasan ko na ang loob ko na gawin ang liham na ito. Papadudot, laking probinsya talaga ako at hanggang high school lang din ang natapos ko. Marami po ako naging iba't ibang trabaho noon dahil hindi magaan ang buhay namin. Ulila na ako sa mga magulang at nakikitira sa bahay ng ate ko na may asawa at anak na rin. Hanggang sa naglakas loob na akong lumuwas ng probinsya. Mabuti na lamang at may pinsan po akong handang tumulong sa akin ng panahon na yon, Papa Dudut. Oh, Neri, ikaw na pala yan. Sorry ate, medyo naligaw ako sa paghahanap dito sa bahay nyo. Magkakamukha kasi halos lahat ng mga bahay dito sa subdivision. Tapos magkakalayo pa. Kaya natagalan ako sa paglalakad at paghahanap dito sa address nyo. Ganito talaga dito. Maraming naliligaw. Halika, pasok ka na. Salamat, Ate Lorna. Parang ang konti naman yata ng dala mong gamit. Isang bag lang talaga? Oo, hindi rin naman kasi ako mahilig bumili ng mga damit kaya konti lang talaga ang mga gamit ko. Karamihan nga ng laman ng bag ko, mga importanteng papel ko lang din. Ay nako, buti ka pa. Matipid. Ako kasi napakagastos ko. Hindi ko mapigilan bumili ng mga bagong bag, sapatos, lalo na kapag gusto ko yung design. Turuan mo nga ako maging matipid. Sige ate, tuturuan kita. Madali lang naman yun. Lagi mo lang isipin na hindi mo naman magagamit lahat ng mga bibilihin mong gamit. Pero grabe, ang laki pala talaga nitong bahay nyo. Hindi naman masyado. Sakto lang. Anong hindi masyado? Ito palang sala nyo. Kasing laki na halos ng pinagsamang sala, kwarto at kusina dun sa bahay ng kapatid ko. Maliliit naman kasi talaga ang mga bahay sa probinsya. Pero nakakamiss ang sariwang hangin doon ah. Sobra ate. Pagbaba ko pa lang ng bus kanina, halos maubo-ubo na ako dahil ang kapalat itim ng usok sa paligid. Ganun talaga rito. Masasanay ka rin sa paglipas ng mga araw at buwan na nakatira ka rito sa amin. Sweetheart, nakita mo ba yung relo ko? Di ko kasi mahanap sa kwarto natin eh. Ay oo, sweetheart. Binulsa ko muna tong relo mo. Nakita ko kasi kanina sa tabi ng TV. Eto oh. Ayun, salamat sweetheart. Diyan ko lang pala naiwan, nakala ko sa office. Oh, may bisita pala tayo?
Siya yung sinasabi ko sa'yo na pinsan kong galing probinsya. Si Neri. Neri si Arthur. Live-in partner ko. Hi, Kuya Arthur! Hi din, Neri. Sana magtagal ka rito sa bahay kasi may pagkatamad tong Ate Lorna mo eh. Uy, grabe ka naman sa akin. Aray! Ang sakit naman ng hampas mo sa balikat ko, sweetheart. Ikaw kasi sinisiraan mo ako sa pinsan ko. Totoo naman yung sinabi ko ah. Marunong naman ako ng mga gawaing bahay, no? Hindi ko naman sinabi na wala kang alam pagdating sa mga gawaing bahay. Ang sabi ko lang, may pagkatamad ka. Magkaiba yun, sweetheart. Ewan ko sa'yo. Nakakatuwa naman po kayong mag-asawa. Ang cute niyo po maglambingan. Naku, Neri, wag mo na nga kaming pinupo. Kasi mukha namang ilang taon lang ang tanda namin sa'yo eh. Tsaka hindi pa naman kami totoong mag-asawa ni Lorna. Pero malapit na rin. May mga bagay lang kami na inaasikaso bago kami tuluyang magpatali sa isa't isa. Papa Dudut, may 5 taon ang tanda sa akin ng pinsan kong si Ate Lorna. Naging close kami noon dahil noong bata pa lamang kami madalas siyang nagbabakasyon sa probinsya. Nang maisipan ko nga na gusto kong lumuwas ng Maynila at magtrabaho dito ay nagbaka sakali lamang ako na pwede akong tulungan ni Ate Lorna kaya minessage ko siya sa Facebook. Sakto naman na naghahanap din sila ng kasambahay ng kinakasama niyang si Kuya Arthur kaya kaagad niyang sinabi na tutulungan niya ako. Siya nga rin na nagpadala ng pera para pandagdag sa pamasahe ko paluwas ng Maynila kaya malaki talagang naging pasasalamat ko sa kanya. Papa Dudut, nanibago ako nang makarating ako sa Maynila lalo na sa mga appliances na meron sa bahay ni Ate Lorna. Sanay ako sa mga gawaing bahay pero hindi ako sanay na gumamit ng mga makabagong gamit kagaya ng rice cooker, microwave oven at kung ano-ano pa. Wala naman kasing mga ganong gamit sa kinalakhang kong buhay sa probinsya. Pero dahil mabait si Ate Lorna at Kuya Arthur ay matyaga nila akong tinuruan sa paggamit ng mga appliances sa bahay nila. Naging maayos ang mga unang linggo at buwan ng pagtatrabaho ko bilang kasambahay kina Ate Lorna. Hanggang isang gabi ay nagising ako dahil sa narinig kong pagtatalo ni na Ate Lorna at Kuya Arthur. At nang lumabas ako ng kwarto ay si Ate Lorna na lamang ang naabutan kong umiiyak sa sala. Dahil lumabas na pala ng bahay si Kuya Arthur, Papa Dudut. Ate Lorna, ito ang baso ng tubig. Salamat, Neri. Gusto mo na mag-init ako ng tubig para magawan kita ng tsaa? Hindi na. Ayos na tong tubig. Pasensya ka na kung nagising ka ng dahil sa pagtatalo namin ni Arthur. Ayos lang kasi mababaw pa rin naman yung tulog ko kanina. Saan pala pupunta si Kuya Arthur? Magpapahangin lang pero uuwi rin yun mamaya. Baka magpapalipas lang ng init ng ulo niya sa labas. Ate? Madalas ba kayo mag-away ni Kuya Arthur ng gaya nito? Hindi naman masyado. Talaga? Sa totoo lang, medyo nagulat ako sa lakas ng boses niya kanina. Parang nun ko lang siya narinig na sumigaw ng ganun kalakas. Siguro kasi pagod siya sa trabaho kaya ganun na lang kainit ang ulo niya. Narinig mo ba kung ano yung pinag-awayan namin kanina? Medyo, pero hindi naman lahat. Tama naman kasi yung sinabi ni Arthur kanina. Kasalanan ko kung bakit hanggang ngayon wala pa rin kaming anak. Ano ba talaga nangyari, ate? Kung okay lang naman na malaman ko, pero kung ayaw mo magkwento, maiintindihan ko naman. Okay lang, Neri. Ang totoo pakiramdam ko, kailangan ko rin ng kausap ngayon eh. 4 years ago kasi, pilinano na talaga namin ni Arthur ang magkaroon ng anak. Kaya lahat ng payo ng doktor para makabuo kami ng baby, sinunod namin.
Hanggang sa ayun, nagbuntis nga ako. Kaya lang, sumabay naman yun sa promotion ko sa trabaho. Nadagdagan talaga yung mga trabaho ko at nasa ika-4 na buwan na ako ng pagbubuntis nang makunan ako dahil sa pagod at stress. Nako, ate, sorry. Hindi na yata dapat ako nagtanong. Ayos lang talaga, Neri. Kasi ang tagal ko na rin dinadala to sa dibdib ko eh. Matagal na akong pinapahirapan nung nangyaring yun sa buhay ko. Pero hindi mo naman ginusto yung nangyari. Bakit sinisisi ka ni Kuya Arthur? Sinabihan na kasi ako ng doktor na mahina ang kapit ng bata at kailangan ko ng sapat na pahinga. Pero hindi ako nakinig kasi kakapromote ko nga lang sa trabaho. Hindi ko binitawan ng promotion na yon kahit na alam ko na mapanganib para sa baby na pinagbubuntis ko. Walang may gusto sa inyo na makunan ka, Ate Lorna. Pero may magagawa sana ako noon para maiwasan na mangyari yun. Ilang beses na rin kasi akong kinumbinsi ni Arthur na mag-resign sa trabaho pero hindi ko yun sinunod. Sinabi ko sa kanya na kaya kong alagaan ang sarili ko at ang baby namin na nasa tiyan ko. Sana mas nag-ingat ako para sa magiging anak namin. Pero bigo ako na magawa yun. Bigo ako na maingatan ang anak namin. Ate, maniwala ka sa akin. Wala ka talagang kasalanan sa nangyari kasi sigurado ko na ginawa mo pa rin ang lahat para maingatan ang pinagbubuntis mo. Naging pabaya kasi akong ina, Neri. Mas pinili ko ang trabaho ko kaysa sa magiging anak namin dapat ni Arthur. Mas pinili ko ang sarili ko kaysa matuloy ang masayang pamilya na matagal na namin gustong matupad. Pwede pa namang matupad yun, ate. Naniniwala ako na basta marunong tayo magdasal, ibibigay ng Diyos sa atin ang alam niya na gusto nating makuha. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa. Ewan ko, hindi ko na alam. Lahat naman kasi ng payo ng doktor sa akin ngayon, sinusunod ko na. Pero wala pa rin. Hindi pa rin ako mabuntis-buntis ulit. Alam mo, pakiramdam ko nga, yun ang dahilan niya kung bakit hanggang ngayon, hindi niya pa rin ako pinapakasalan. Kasi gusto niya na magkaroon muna kami ng anak bago kami tuluyang manumpa ng pagsasama habang buhay. Pero, paano kung hindi ko na yun maibigay sa kanya? Paano na ako kapag iniwan niya ako kasi wala na talaga akong kakayahan na magkaanak? Neri, hindi ko yata kakayanin na mawala siya sa buhay ko. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Papadudot na awa talaga ako noon kay Ate Lorna. Noong gabi kasi nagising ako dahil sa pagtatalo nila ay narinig ko ang panunumbat na sinabi ni Kuya Arthur sa pinsan ko. Sinabi nito na kasalanan ni Ate Lorna kung bakit hindi na sila magkaroon ng anak. Na nadadamay pa raw si Kuya Arthur sa kasalanan ni Ate Lorna na hindi pag-aalaga sa sarili kahit na alam nitong may bata nang dinadala sa sinapupunan niya. Na hindi raw ito magkakaroon ng komplikasyon sa matres kung hindi ito nakunan dati dahil sa labis na pagtatrabaho. At masyado raw kasing nakafocus sa trabaho si Ate Lorna kaysa sa pamilya na gusto nilang buuin. Papadudod sinabi sa akin ni Ate Lorna na pinagsisisihan na niya ang ginawa niyang yon at gusto niya talaga na magkaroon sila ng anak ni Kuya Arthur. Sinunod naman daw niya ang lahat ng bilin sa kanya ng doktor pero bigo pa rin siya na mabigyan ng anak si Kuya Arthur. Sinabi ko sa kanya na magdasal siya dahil walang imposible sa Panginoon. Ibibigay ng Panginoon Papadudod ang lahat ng tulong at lahat ng kanyang minimithi
kung siya po ay mananalig lamang. Sa tamang panahon, darating ang biyaya at kagustuhan nila na magkaroon ng anak. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut kagad din namang nagkaayos na Kuya Arthur at Ate Lorna. Kagaya ng nakwento ni Ate Lorna ay madalas lang na ganon si Kuya Arthur kapag lasing ito. O kaya ay stress sa kanyang trabaho. Doon madalas na nauungkat ang nakaraan nilang dalawa lalo na ang tungkol sa pagkamatay ng baby nila. Pero kapag lumipas na yon ay si Kuya Arthur din mismo ang nakikipagayos kay Ate Lorna. Doon ko nakita na mahal din talaga siya ni Kuya Arthur dahil sa kabila ng nagawa ng pinsan ko ay binabalikan pa rin siya nito. Papa Dudut, mahigit 1 taon na akong nagtatrabaho kina Ate Lorna nang makilala ko si Alexis. Nagtatrabaho siya bilang driver sa isang pamilya na nakatira malapit lang din sa amin. Nagkapalagayan kami ng loob hanggang sa maging boyfriend ko na siya, Papa Dudut. May itsura din po si Alexis. Singkitin ang kanyang mata, moreno at matipuno ang pangangatawan. Tumagal din ang mahigit kalahating taon ng relasyon naming dalawa hanggang sa mabuntis ako. Kaya lang nang malaman niya yon ay sinabi niya sa akin na hindi pa siya handang magkaanak. Sinisi niya pa ako at sinabihan na dapat daw ay nag-iingat ako para hindi ako nabuntis. At pagkatapos ng araw na yon ay hindi ko na siya muling nakita o nakontak pa, Papa Dudut. Neri, pakisama naman tong pantalon ni Arthur dyan sa mga pinaplansya mo. Sige ate. Yung blouse ko pala na kulay pula, nasama mo ba sa mga nilaban mo kaninang umaga? Oo ate. Nasama ko na yun sa mga nilaban ko. Ah, sige. Baka kasi gamitin ko bukas. O nga pala, pumunta ka sa palengke mamaya pagkatapos mo magplansya. Bumili ka ng karne ng baboy, bagoong, sibuyas, tsaka bawang. Nagre-request kasi ng binagoong ang baboy si Arthur para sa hapunan mamaya. Pero ako naman ang magluluto, kaya makakapagpahinga ka pagkatapos mong mamalengke. Okay, sige. Pupuntahan na lang kita sa kwarto mo kapag tapos na ako sa pamamalansya ko dito. Teka, umiiyak ka ba? Hindi, Ate Lorna. Ano lang, medyo sinisipon lang ako. Neri, huwag ka nang magsinungaling sa akin. Namumugto pala yung mga mata mo ngayon ko lang napuna. Sa maga na mga mata mo parang buong gabi ka umiyak kagabi ah. Ayos lang talaga ako. Sipon lang to. Ano ba kasing problema? Sabihin mo na sa akin. Wala, Ate Lorna. Neri, ayoko nagsisinungaling ka sa akin. Parang kapatid na ang turing ko sa'yo kaya sana huwag mo namang ilihim sa akin ang mga bagay na gumugulo sa isip mo. Kasi hindi rin ako matatahimik pag nakikita ko may dinadala kang problema dyan sa dibdib mo. Pwede mo akong pagkatiwalaan. Pwede mong sabihin sa akin kung anong problema mo. Ano kasi, ate? Buntis ako. Ha? Buntis ka? Sinong ama niyan? Si Alexis. Alexis? Yung driver dun sa malaking bahay na may automatic na gate? Oo, siya nga. Alam na ba niya yung tungkol sa pinagbubuntis mo? Oo, alam niya na rin, ate. Anong sabi niya? Anong plano niyong dalawa? Ayun na nga ang problema ko, ate. Mula nung nalaman niyang buntis ako, hindi ko na siya nakita pa. Ang sabi ng mga kasama niyang kasambahay sa bahay, umuwi na raw si Alexis sa probinsya nila. Hala! Eh paano yan? Naku,
Nakukontak mo pa ba siya? May iba ka pa bang kakilala na pwedeng lapitan para makausap mo siya? Wala na, Ate Lorna. Wala naman akong kakilala na ibang kamag-anak niya. Tapos, lahat ng number niya na nakasave sa cellphone ko, hindi ko na rin makontak. Nako! Mahirap talaga hanapin yung tao na ayaw magpakita. Eh ikaw ba? Ano nang plano mo ngayon? Hindi ko nga alam, ate. Hindi ba naman kasi talaga ako ready maging nanay? Ni wala pa nga akong malaking naiipon para sa sarili ko. Tapos magdadagdag pa ako ng papakainin ko. Kung bakit naman kasi nabawa pa tong baby sa tiyan ko. Huwag mong sabihin yan. Alam mo naman na biyaya ng Diyos ang bawat batang mabubuhay sa sinapupunan ng isang babae. Kaya hindi ka dapat nagsasalita ng ganyan. Pero hindi pa nga ako ready maging nanay. Ayokong pareho kaming lumaking naghihirap ng magiging anak ko. Pwede ka naman naming tulungan ni Arthur. Pero alam mo, may naisip akong paraan para hindi ka mabigatan sa dinadala mo ngayon na problema. Hindi ko nga lang alam kung sasang-ayon ka dito sa naisip ko. Ano yun, Ate Lorna? Kung okay lang sa'yo, aampunin na lang namin ni Arthur ang magiging anak mo. At kung gusto mo, pwede rin kitang bayaran para sa baby mo. Para naman makapagsimula ka ng totoong bagong buhay, Neri. Papadudot na gulat ako sa biglang inalok sa akin ni Ate Lorna. Oo, hindi pa talaga ako handang maging isang ina lalo na at wala pa akong masyadong ipon. Gusto ko pa rin talagang magbuhay dalaga. Pero hindi ko alam kung kaya ko bang ipamigay o ibenta ang ipinagbubuntis kong anak. Sinabi ni Ate Lorna na pag-iisipan ko dapat ang inaalok niya sa akin. Sinabi niya rin na pwede ko siyang bigyan ng presyo kung magkano ang gusto kong pagbenta sa anak ko sa kanya. Sasagutin niya lahat ng check-up at vitamins ko hanggang sa sa akin na pumayag ako na ibenta ang baby na ipinagbubuntis ko. Pero sinabi na rin pala yon ni Ate Lorna kay Kuya Arthur kaya pati ito ay kinumbinsin na rin ako. Sa huli pumayag na rin po ako sa gusto nilang mangyari na bilhin ang baby na noon ay nasa sinapupunan ko pa lamang papadudot. Hindi pa ba gising si Neri? Hindi pa. Kaya nga ako na rin ang nagluto ng almusal ngayon kasi alam ko na maaga ang pasok mo sa trabaho. Nandyan na nga pala yung kape mo sa lamesa. Hindi na nga lang masyadong mainit yan kasi kanina ko pa sinalin yan sa tasa mo mula sa coffee machine habang naliligo ka kanina. Gusto mo ikuha na lang kita ng bago? Naku, wag na. Okay na to. Salamat. Nagmamadali na rin ako kasi may maaga akong client meeting ngayon. May binigay nga palang bagong vitamin si doktora kay Neri kahapon. Ininom na rin niya kagabi kaya siguro napasarap yung tulog niya. Hinayaan ko na rin. Alam ko naman na makakabuti sa baby niya yung mahimbing na pagtulog. Tama ka dyan, sweetheart. Tsaka bumabawi naman siya sa mga gawaing bahay kapag gising na siya. Alam mo, sweetheart, sobrang excited na talaga ako sa magiging anak natin. Ako rin. Buti nga pumayag ka kaagad nung sabihin ko sa'yo na gusto kong ampunin natin yung pinagbubuntis ni Neri. Siyempre papayag ako. Alam mo naman kung gaano katagal ko nang gusto na magkaroon tayo ng anak, di ba? At least ngayon, manggagaling pa sa mismong pinsan mo yung baby at hindi kung kanino lang, di ba? Yan din talaga ang nasa isip ko. Magkakaroon na tayo ng anak tapos matutulungan pa natin si Neri na magsimula ulit sa buhay niya. Ay, sweetheart, kailangan ko na palang umalis kasi baka malate pa ako sa meeting. Babaunin ko na lang yung sandwich na ginawa mo. Sa office ko nakakainin. Okay, sige. Sakto naglagay na ako ng isa dito sa lalagyan. Eto na, sweetheart. Nandito na rin sa bag, pati yung lunch mo mamaya. Thank you, sweetheart. Alis na ako ha. Pakis nga. Mwah! Bye! See you later! Ingat ka, sweetheart ha. Bye! Magigising na rin siguro yun si Neri.
Salinan ko na nga siya ng kape. Good morning, Kuya Arthur. Oh, good morning din. Mabuti naman at gising ka na, Neri. Upo ka na dito. Sakto, ito na yung kape mo. Hindi ko na nilagyan ng gatas yan. Alam ko kasi na black ang gusto mo sa kape. Naku, salamat po. Nakakahiya naman, kayo pa ang nagtimpla ng kape ko. Mukhang kayo rin na nagluto nitong fried rice, longganisa at itlog ah. Oo, ako nga. Wala kasi akong pasok ngayon sa trabaho. Maaga ako nagising kanina, kaya nagluto na rin ako. Thank you talaga, Kuya Arthur. Sorry kung tinanghali ako ng gising. Maaga naman ako natulog pero grabe yung lalim ng tulog ko. Kasi hindi ko na malayan yung tunog ng alarm ng cellphone ko. Epekto siguro yan ng bagong vitamins na binigay sa'yo ni Doktora kahapon. At teka, lalagyan ko lang ng fried rice at ulam tong plato mo ha. O ayan, kain ka na. Salamat, Kuya. Pasensya na, ikaw ang naabala ngayon sa paghahanda ng almusal. Ayos lang yun, ano ka ba? Alam mo naman na ang pinaka-importante ngayon, malusog mong maipanganak yung baby. Sobrang excited na nga kami ng Ate Lorna mo kasi sa wakas, magkakaroon na rin kami ng anak. Kaya salamat talaga sa'yo, Neri ha. Ako pong dapat magpasalamat. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko na alam kung kanino pa ako pwedeng humingi ng tulong. Baka nga tuluyan ko na rin na ipalaglag ang baby na to dahil hindi pa talaga ako handa sa ganitong klase ng responsibilidad. Ay, mabuti talaga at kinausap ka ni Lorna. Baka kasi kung ano pang nagawa mo sa baby at sa sarili mo. Huwag kang mag-alala. Hindi ka namin pababayaan. Isang pamilya tayo sa bahay na to. Papadudot nagkwento pa noon si Kuya Arthur kung gaano niya kagusto ang magkaroon ng anak. At nakaramdam ako ng awa para sa kanya. Nakita ko kasi sa mga mata niya at nabakasan sa boses niya na sabik talaga siyang magkaroon ng anak. Nakwento niya na siguro nga raw kasi ay lumaki siya na walang kapatid at malayo sa mga magulang niya. Kaya gusto niyang maranasan na maging isang magulang at iparamdam ang totoong pagmamahal sa magiging anak niya. Malaki rin ang naging pasasalamat niya sa pagpayag ko na ibenta sa kanila ang magiging anak ko. Dahil tinupad ko raw ang isa sa mga pangarap na gusto niyang mangyari sa buhay niya. Papadudot naging sobrang mabait din si Kuya Arthur at Ate Lorna sa akin. Kagaya ng sinabi ng pinsang ko ay sinagot nila ang lahat ng gastusin para sa ipinagbubuntis ko. Nahihiya na nga ako noon dahil nakikita ko na malaki na rin ang nilalabas nilang pera kaya naman bumawi ako sa mga gawaing bahay. Pero binili ni Ate Lorna na huwag na raw akong gumawa ng mabibigat na gawain dahil baka makasama raw yon sa ipinagbubuntis ko na magiging anak nila ni Kuya Arthur, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot sa paglipas ng mga linggo at buwan ay mas naging maasikaso si Kuya Arthur sa akin kesa kay Ate Lorna. Noong nasira ang washing machine sa bahay ay kagad siyang bumili ng bago para hindi ako mahirapan sa paglalaba. Ayaw niya rin nang nagbubuhat ako ng mabibigat na bagay. Tapos madalas na gusto niya pang siya ang nagluluto para raw maging healthy ang baby ko pagdating sa mga kinakain ko. Siya rin ang palagi kong kasama sa mga check-up ko dahil naging busy noon si Ate Lorna sa trabaho. Yon ang naging daan para unti-unting mahulog ang loob ko sa kanya. Papadudot pinigilan ko naman ang sarili ko na magkagusto kay Kuya Arthur kaya lang ay dumating ang araw na ipinagtapat niya sa akin na may gusto na siya sa akin. At nagkaroon na kami ng lihim at maling relasyon. Sweet si Kuya Arthur sa akin kapag kami lamang ang magkasama sa bahay lalo na sa loob ng kotse. Sinabi niya rin sa akin na mas mahal niya na ako kesa sa pinsan ko. Nang magkaroon ng out-of-town seminar si Ate Lorna at ilang araw siyang mawawala sa bahay noon ay nagkaroon kami ng pagkakataon na mas solo ang isa't isa. Doon namin mas naiparamdam ang napakainit naming pagmamahal sa bawat isa, Papadudot.
naman ang niluluto mo, Neri? Ginisang munggo lang naman to. Teka, papatayin ko lang yung apoy sa kalan kasi luto na to. Ang aga mo yata nakauwi ngayon galing sa trabaho. Inagahan ko talaga kasi gusto ko na masolo kita kahit sandali lang. Pakis nga ako rito. Kuya Arthur, wag mo akong halikan sa leeg ko, nakikiliti ako. Ay, sorry. Ang bango mo kasi kaya hindi ko tuloy napigilan na halikan ka sa leeg. Akala ko ba itong niluluto ko yung mabango? Siyempre mas mabango ka. Kaya nga, pwede ba itigil mo na yung pagtawag mo sa akin ng kuya? Hindi mo naman na ako kuya eh. Boyfriend mo na ako kaya dapat Arthur na lang ang itawag mo sa akin. Okay, sige, Arthur. Pakis nga ako sa lips. Arthur, parang may narinig ako naglalakad papunta dito sa kusina. Si Ate Lorna yata yun. Lumayo ka sa akin kasi baka mapansin niya pa tayo. Okay, sige. Buti na lang hindi traffic. Hindi ako nahirapang bumiyahe pa uwi. Hi sweetheart! Oh, Arthur! Nandito ka na pala sa bahay. Akala ko mauuna pa ako makauwi sa'yo. Inagahan ko talaga ang uwi kasi alam ko na ngayon ang uwi mo galing sa seminar nyo. Namiss kasi kita eh. Aww, namiss din kita. Payakap nga ako sa sweetheart ko. Sige ba? Ito, yayakapin kita ng mahigpit kasi malakas makawala to ng pagod. Miss na miss kita. Sweetheart. Oo nga, Neri. Dapat hindi ka na masyado nagkikikilos. Huwag ka na rin masyado magluto para hindi ka mapagod. Pwede naman kaming umorder na lang ng pagkain natin. Ayos lang. Hindi naman ako mabilis mapagod. At hindi rin ako sanay na hindi masyadong kumikilos dito sa bahay. Okay, ikaw ang bahala. Basta iingatan mo ang baby namin ha. Alam mo naman na sobrang excited na kami ni Arthur sa magiging anak namin. O siya, maghain ka na. Magpapalit lang ako ng pambahay. Sige, Ate Lorna. Papa Dudut, nagigilty din naman ako dahil sa maling relasyon namin ni Arthur. Lalo na at napakalaki na ng utang na loob ko kay Ate Lorna. Naging sobrang mabait siya sa akin kahit sa umpisa pa lamang na hindi ko pa ipinagbubuntis ang baby na bibilhin niya sa akin. Alam ko rin na mabuti siyang tao dahil never niya akong pinakitunguhan ng hindi maganda. Madalas nga rin siyang nagpapadala ng pera sa mga kamag-anak namin sa probinsya na humihingi ng tulong sa kanya. Kaya nga siya rin ang unang pumasok noon sa isipan ko na hinga ng tulong nang gusto kong lumuwas ng Maynila para magtrabaho. Pero wala eh. Minahal na talaga ng puso ko si Arthur at mas natatalo ng pagmamahal na yon ang konsensya na nararamdaman ko. Palagi rin kasing sinasabi sa akin ni Arthur na seryoso na siya sa kung ano man ang relasyon na meron kami noon. At mas mahal niya na rin ako kesa sa pinsan ko. Kaya naman umaasa na talaga ako na sa huli ay ako ang pipiliin ni Arthur na mas makasama kesa kay Ate Lorna, Papa Dudut. Neri naman, kausapin mo na ako. Mamaya na. Hindi mo ba nakikita na busy ako sa paglilinis nitong lalagyan ng mga plato? Eh di kausapin mo ako habang ginagawa mo yan. Alam mo Arthur, nakakaistorbo ka lang dito eh. Pumasok ka na nga lang sa loob. Baka mamaya magising pa si Ate Lorna at maabutan tayo nag-uusap dito. Siguradong magtataka yun. Sige, ganito na lang. Ako na lang ang gagawa niyan habang kinakausap mo ako. Bakit ba ang kulit mo? Sinabi ko na nga mamaya na lang tayo mag-usap, di ba? Eh kasi kagabi mo pa ako hindi kinikibo eh. Sinabi ko na sa'yo na masakit ang ulo ko kagabi. Ano bang mahirap intindihin dun? Masakit ba talaga ulo mo o nagsiselos ka lang? Kasi alam mo na 6th anniversary namin ni Lorna kahapon at nag-date kami. Kaya ka nagsiselos. Bakit naman ako magsiselos? Si Ate Lorna naman talaga ang girlfriend mo, di ba?
At pampalipas oras mo lang ako kaya wala akong karapatang magselos. Ano ba yung sinasabi mo? Hindi kita pampalipas oras lang, Neri. Alam mo yan. Hindi mo naman maaalis sa akin na isipin yun kasi hindi naman talaga ako ang girlfriend mo. Pero ikaw naman ang pipiliin ko sa huli. Talaga? Ako ang pipiliin mo kaysa kay Ate Lorna? Oo. Kasi ikaw na nga ang mahal ko. Ang tagal ko nang sinabi sa'yo yan di ba? Kaya huwag ka nang umiyak. Kasi baka makasama pa yan sa magiging baby natin eh. Halika nga rito. Yakapin kita para kumalma ka. Basta ito ang tatandaan mo. Mahal kita. At wala nang magbabago ron. Okay? Anong ibig sabihin nito? Ate Lorna? Bakit nakayakap ka sa boyfriend ko, Neri? At ikaw, Arthur, ano yung narinig ko na mahal mo si Neri? Kailan niyo ba ako niloloko? Lorna, sandali lang. Magpapaliwanag ako. Pero pwede ba kumalma ka muna? Hindi! Huwag mo ako lalapitan at mas lalong huwag mo ako hahawakan! Ngayon sagutin niyo ang tanong ko. May relasyon ba kayong dalawa? Ate Lorna, sorry. Sorry? Sorry para saan? Para sa pambababoy niyo dito sa pamamahay ko? Lorna, please! Kumalma ka lang! Huwag ka sumigaw! Bakit? Nahihiya kayo marinig ng mga kapitbahay natin na may ahas at baboy akong pinatira dito sa mismong pamamahay ko? Saka ano ba pumasok sa isip mo, Arthur? Pipiliin mo talaga ang diskrasyadang babae na yan kesa sa akin? Ate Lorna, sumusobra ka na. Bakit naman ako hindi pipiliin ni Arthur? Alam naman natin na hindi hamak na mas lamang ako sa'yo. Dahil kaya kong bigyan ng anak si Arthur, hindi kagaya mo na may bulok na matres. Ang kapal na mukha mo! Wala kang utang na loob, Neri! Lorna, tama na! Ito na Huwag mo siya sabunutan! Bitawan mo siya, Lorna! Ano pa? Tinulungan kita! Pinakain kita! Binuhay kita! Kakalboyin talaga kitang babae ka! Pwede ba, Lorna, kumalma ka? Umalis ka dyan sa harapan ng haliparot na babae na yan, Arthur! Dahil sisirain ko talaga mukha niya! Arthur! May dugo! Naku, Dinudugo ako, Arthur! dinudugo ka nga, Neri! Relax ka lang! Lumapit ka sa akin! Sandali! Huwag kang mag-alala! Bubuhatin na kita! Dadaling kita sa ospital! Mabuti nga sa'yo! Ayoko mawala ang baby ko! Papadudot nang makita ni Ate Lorna na dinudugo na ako ay tinigilan na niya ang pagsisigaw at pananakit sa akin. Kagad naman akong dinala ni Arthur sa ospital at doon nga ay napaanak na ako ng maaga. 7 buwan pa lamang kasi akong buntis noon kaya isinilang ko ang anak ko ng kulang sa buwan. At habang nakakonfine ako sa ospital ay sinabi sa akin ni Arthur na tuluyan na niyang tinatapos ang relasyon nila ni Ate Lorna at ako na talaga ang pinili niya. Gustong magdiwang ng puso ko noon kaya lang ay hindi sapat ang saya na nararamdaman ko dahil naka-incubator pa rin si baby ng mga oras na yon. Sinabi rin ni Arthur noon na kinuha na niya ang mga importanteng gamit ko at gamit niya mula sa bahay ni Ate Lorna. Nang ma-discharge ako sa ospital ay tinupad ni Arthur ang mga planong sinabi niya sa akin, Papa Dudut. Umupa siya ng hindi kalakihang bahay na para sa aming dalawa kaya nga lang nalaman din ng ibang kamag-anak namin ang ginawa ko na pangaagaw sa partner ng pinsang kong si Ate Lorna. Kaya naman marami ang nag-message sa akin sa Facebook at nag-text ng hindi magagandang bagay dahil sa mga ginawa ko. Sinabi naman sa akin ni Arthur na huwag na lamang pansinin ang mga yon dahil ang mahalaga, kaming dalawa na ang magkasama ng mga oras na yon. Papadudot mahigit 1 buwan nang naka-incubator ang baby ko nang tuluyan siyang bawian ng buhay. Hindi na raw kinaya ng katawan niya ang lumaban, sabi ng doktor. At napakasakit ang pangyayaring yon para sa akin pati na rin kay Arthur. Umasa kasi siya noon na magkakaroon na siya ng anak. Yung tipong kahit na hindi pa niya kadugo ay tinuring na niyang anak ang baby ko.
Kaya lang ay hindi pa talaga siguro na katadhana na magkaroon kami ng anak ni Arthur, kaya maagang kinuha si baby mula sa akin. Ayoko namang isipin na karma ang pangyayaring yon dahil sa kasalanan na nagawa ko. Dahil ayoko na ring maramdaman pa ang pagka-guilty ko dahil sa pangaagaw ko kay Arthur mula sa pinsang kong si Ate Lorna. Sa ngayon, Papa Dudut, halos 3 taon na kaming nagsasama ni Arthur pero hindi pa rin ulit ako nabubuntis. Minsan nga ay napipressure na rin po ako dahil nararamdaman ko na gusto na ni Arthur na magkaroon kami ng anak. Palagi niya kasing tinatanong kung hindi pa raw ba na de-delay ang menstruation period ko. Tapos pina-check up niya pa ako para malaman namin kung may komplikasyon na ba sa matres ko. Sinabi naman ng doktor na wala at kailangan lang daw naming maghintay. Kaya lang habang tumatagal ang pagsasama namin na wala pa rin kaming anak ay para bang unti-unti kong nararamdaman na nagsisimula ng manlamig sa akin ang partner ko. At natatakot ako na baka dumating din kami sa point na ipagpalit niya ako sa ibang babae. Papa Dudut, dito ko na po tatapusin ang sulat ko na ito at ramdam ko na maraming kabarangay natin ngayon ang naiinis dahil sa kwento kong ito. Pero sigurado naman ako na kahit papaano ay may ilan ding makakarelate, lalo na yung mga taong nagmamahal ng tamang tao sa maling pagkakataon. Ang inyong forever kapuso, Neri. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Mahirap para sa atin ang palayain ang mga bagay at tao na alam nating nagbibigay ng saya sa atin. Mga tao o bagay na inaakala nating makakatulong para mabigyan tayo ng ngiti sa buhay. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang magpalaya ng isang tao o bagay na nakasanayan mo nang nagbibigay sa iyo ng saya? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Jill, 36 years old at taga dito sa Pampanga. Isa na akong single mom mula pa last year. Iniwan ako ng aking live-in partner na si Richard. Mas matanda siya ng 5 years sa akin. Buong buhay ko ay nilapag ko na sa kanya at lahat ng desisyon ko ay lagi ko siyang kinukonsider. Kahit na alam ko namang na hindi siya ganon ka-attach sa akin. Mas minahal ko siya kesa sa sarili ko, Papa Dudut. At ang masakit pa doon ay ibinigay ko sa kanya ang lahat, kaya nasaktan ako ng labis dahil hindi nasuklian ang pagmamahal na ibinigay ko sa kanya. Basta masaya siya, masaya na rin ako. Iyon ang naging mantra ko sa aming relasyon at sa buhay ko mismo, Papa Dudut. Lalo na noong nagkaroon kami ng anak. Hindi niya yon nagustuhan noong una dahil sinabi niyang hindi siya ready na maging isang ama. Nasaktan ako pero pinilit ko na lamang nakalimutan ang sinabi niya. Inisip ko na baka nga nabigla lang siya dahil akala niya ay safe kaming pareho. Pinagpills kasi niya ako dahil hindi pa talaga siya ready na magkaroon ng anak. Kaya lang ay gusto ko na talagang magkaroon kami ng pamilya. Kaya hindi ako nagpills ng halos 1 buwan. Hindi naman niya ito nalaman at sinubukan ko namang ipaliwanag na hindi naman 100% effective ang pag-inom ng pills. Naniwala naman siya. Naging masaya naman ang pagsasama namin noong nagkaroon kami ng anak. Nakita ko namang masaya siya at mahal niya ang anak namin. Kaya lang ay hindi ko masyadong ramdam na pumapantay sa akin ang pagmamahal niya.
Doon ako nalungkot pero pinilit ko na lamang na itago. Nagstay naman kasi siya sa akin so inisip ko na lamang na mahal din niya ako. Mas mahal ko nga lang siya. At papadudot na patunayan ko ang totoo na mas mahal ko siya dahil isang araw pinili niyang iwan ako. Isang araw ay pinakitaan niya ako ng lakas ng loob para sabihin sa akin ang katotohanan na hindi na niya ako mahal. Pinatunayan niya sa akin ang mga kutob ko na hindi ganon kalalim ang pagmamahal niya para sa akin. Hindi ko kaagad yon na proseso, Papa Dudut. Nasaktan ako sa pagiging honest niya at minsan ay hiniling ko na sana'y nagsinungaling na lamang siya sa akin, Papa Dudut. Tulog na ba ang anak natin? Oo, kakatulog lang. Kanina ka pa niya hinihintay. Sorry, may kinailangan lang kasi akong gawin. Hindi mo man lang sinagot yung tawag ko? Nakailang tawag kami ng anak mo kanina kasi gusto ko raw niyang makita at makausap man lang bago matulog. Sorry, Puro sorry na lang. Kailan ka ba babawi sa amin ng anak mo? hindi naman ako nagkulang sa anak natin. Pero sa akin, May kailangan tayong pag-usapan. dapat nga siguro mag-usap na tayo. Marami na kasi akong napapansin sa'yo eh. Mabuti naman at willing ka makipag-usap sa akin ngayon. Jill, ayoko na. Anong ayaw mo na? Ayoko na. Ayaw mo na? Ayaw mo nang pinipilit kitang kumain ng gulay? Ayaw mo nang samahan ako magsimba tuwing Miyerkules? Ayaw mo nang samahan ako manood ng TV pagka uwi mo galing trabaho? Alin siya ang ayaw mo at babaguhin ko? Wala nang kailangang baguhin. Ayoko na talaga. Klaruhin mo! Ayoko na sa relasyon natin. Ayoko na rin naman tong nangyayari sa relasyon natin pero hindi naman ibig sabihin ay susukuan ko na. Magkaiba tayo. Gusto ko na tong sukuan. Hindi ka pwedeng sumuko dahil may anak tayo. At hindi ko siya pababayaan. Yan ang mapapangako ko sa inyo. Paano ko bang hahawakan yung pangako na yan hindi mo nga natupad yung pangako mo na magsasama tayo habang buhay? Para sa anak natin, tutuparin ko ang pangako ko. At yung pangako mo sa nanay ng anak mo? Jill, huwag ka naman ganyan. Ikaw pa tong ang lakas ng loob na iwan ako samantalang ako lang naman tong nag-e-effort sa relasyon natin. Ayun na nga eh. Ikaw na lang nag-e-effort. Hindi mo ba makitang unfair yon? Unfair talaga sa part ko. Tapos ikaw pa tong may gana mang iwan? Nagpapakatotoo lang ako. Hindi na kita mahal. Hindi na ako masaya. At sa tingin mo ako masaya? Kaya nga palayain na natin ang isa't isa para maging masaya na tayo. Alam mong kayo ng anak natin ang nagpapasaya sa akin. Huwag mo namang basta bawiin yun. Ang tagal na nating magkarelasyon ni hindi nga ako nagdemand sa iyo ng kasal kasi alam kong ayaw mo. Nakailang sumbat ka na sa kasal sa akin. Kasi ang tagal ko nang hinihingi pero hindi mo magawang ibigay. Kasi hindi ako ready. O talagang hindi lang ako yung gusto mo makasama habang buhay? Sa akin ka hindi ready, di ba? Hindi madaling aminin pero totoo. Hindi ikaw ang gusto kong makasama habang buhay. Ay, Richard! Ramdam ko naman yan una pa lang. Hindi lang ako nagsalita. Kasi akala ko magagawa ng paraan ng oras yung nararamdaman mo para sa akin. Umasa ako na mamahalin mo rin ako tulad ng pagmamahal ko sa'yo. Ni minsan di mo sinubukang pumantay sa nararamdaman ko. Napakatamad mong magmahal. Yun na nga ang problema. Lagi mo hinihiling na pantayan kong pagmamahal mo sa akin. Isa hindi ko nga magawa. O ayaw mo lang gawin talaga. Siguro nga, oo. Tatanggapin mo na lang? Wala man lang pagbabago para sa anak mo? Hindi ako nagkulang sa anak natin. Kaya alam kong wala akong dapat gawing pagbabago. Ang makasarili mo! Hindi ba mas makasarili ka kasi ayaw mo akong palayain kahit alam mong ayoko na? Para to sa anak natin! Bakit ba mas ramdam kong ginagawa mo to para sa sarili mo? Hindi ako nakasagot dahil alam kong yon ang katotohanan. Totoo ang sinabi ni Richard na kaya ko siyang gustong magstay ay para sa akin at hindi para sa anak namin.
May parte sa puso ko na ginagawa ko ang pagmamakaawa kay Richard para sa anak namin. Pero mas malaking parte noon ay ginagawa ko para sa sarili ko. Buong gabi ay nakiusap ako kay Richard na huwag na akong iwanan. Nilatag ko ang iba pang mga kadahilanan para magstay siya pero lahat ng yon ay tinabla niya. Desperada na ako para hindi siya umalis sa buhay ko, Papa Dudut. Nagwala ako, sinaktan ko siya ng pisikal at nagpaulit-ulit ang pagmamakaawa ko sa kanya. Alam kong napalala noon ang kagustuhan niyang umalis na. Pero hindi ko napigilan ang sarili kong ipakita ang totoong emosyon ko. Ang tagal kong tinago lahat ng sakit tapos sa huli ay iiwanan niya lamang ako. Natapakan ang emosyon ko at lumaban ang katawan ko. Hindi naman inilagan ni Richard ang mga pananakit ko sa kanya at sa mga masasakit na salita ko. Inubos ko talaga ang lahat ng nasa puso ko baka sakaling makatulong sa pag-move on ko. Kung hindi lang nagising ang anak namin, hindi sana ako titigil sa pananakit kay Richard. Kinuha namang pagkakataon yon ni Richard para umalis na. Wala siyang kinuhang mga damit. Pagbalik ko sa sala, hindi ko na siya nadatnan doon at nanlumo ako. Hindi pa ako tapos magmakaawa at hindi pa ako tapos sabihin lahat ng sama ng loob ko sa kanya. Wala tuloy akong nagawa kundi ang umiyak na lamang mag-isa. Hindi nalaman ng anak namin ang nangyari at hindi ko rin alam kung paano noon ipapaliwanag sa anak namin na iniwan na kami ng ama niya. Naiwan ako mag-isa sa pangangalaga ng anak namin, Papa Dudut. Kahit tinupad naman ni Richard ang pangako niyang sustento sa aming mag-ina, ay hindi pa rin yon naging sapat at gusto ko pa rin ang buong pamilya, Papa Dudut. At pinangako ko sa sarili kong hindi ako titigil hanggat hindi ko napababalik sa buhay ko si Richard. Desidido akong bumawi siya sa kahit na anong paraan. Nakayanan kong tiisin ang kakarampot na pagmamahal niya dati. Alam kong makakayanan ko pa rin yon sa mga susunod, Papa Dudut. Hello? Hello, Richard? Bakit? Magtatanong lang sana ako kung kailan ka magpapadala ng sustento sa amin ng anak mo. Di ba alam mo naman na ang regular schedule ang padala ko? Kino-confirm ko lang baka kasi may pagbabago. Walang nagbago. Ganun pa rin. Kung meron man, magsasabi ka agad ako sa'yo. Paborito mo pa rin ba yung ginataang tulingan? Ano? Naisip ko kasing magluto nun eh. Pwede ko namang ihatid sa'yo ngayon. Ako lang naman ang pwedeng kumain nun dito sa bahay. Naisip ko lang i-share sa'yo. Hindi na. May mga natira pa akong ulam dito. I-ref mo na lang para may makain ka kapag naumay ka sa mga ulam mo dyan. Ang layo ng bahay mo sa bahay ko ngayon. Hindi mo na kailangan ipadala. Mahal magpa-deliver. Hindi ko naman ipapadeliver sa iba. Ako na mismo ang maghahatid. Jill, hindi na kailangan. Pero paborito mo yung ginataang tulingan, di ba? Dati yon. Akala ko ba walang nagbago? Saan na naman ba papunta ang usapang to, Jill? Baka lang lumamig na ang ulo mo sa akin at naisip mo magkaayos na tayo. Sabi ko na eh. So ano nang sagot mo? Kailan mo gustong pag-usapan tungkol sa pagbabalikan natin? Nakailang buwan na rin naman na tayong hiwalay. Baka nakapag-isip ka na ng tama. Jill, wala na akong balak makipag-usap pa tungkol sa relasyon natin. Wala na tayong ibang dapat pag-usapan kundi ang anak natin. Ito na yung tama para sa sitwasyon natin. Para rin naman sa anak natin tong ginagawa ko ah. Huwag mo namang gamitin ang anak natin para makuha mo ang gusto mo. Hindi ko ginagamit ang anak natin. Gusto ko lang makita mo ng mas maayos na kailangan ka ng anak mo. Kaya nga ginagawa ko pa rin ang best ko para sa kanya kahit hindi na tayo nagsasama sa iisang bahay. Pero hindi ba't mas magiging maganda para sa kanya na kasama ka namin sa iisang bubong? Hindi mo ba naisip yun? Hindi na tayo pwede magsama. May babalik ko rin ang pagmamahal mo para sa akin.
Magbabago ko para sa'yo. Lahat ng ayaw mo sa akin tatanggalin ko. Gumawa ka ng listahan. Alam ko na karami na ako sa'yo. Hindi na maibabalik ang pagmamahal ko sa'yo kasi may iba na ako. May iba ka na? Sorry kung hindi ko agad nasabi sa'yo. Pero nagsasama na kaming dalawa ng bago kong girlfriend. At mas pinili mo siya kaysa mabigyan ng masayang pamilya ang anak mo? Kaya pa rin nating mapasaya ang anak natin kahit hindi na tayo magkasama. Hindi mo kasi maintindihan! Ikaw ang hindi makaintindi. Ilang buwan na tayong hiwalay, pero hindi mo pa rin magawang tanggapin. Kasi para tayo sa isa't isa! Yan ang binuo mong idea sa ating dalawa. Pero Jill, hindi na tayo para sa isa't isa una pa lang. Alam mo yan. Lagi na lamang kay Richard ang huling salita, Papa Dudut. Hindi na naman ako nanalo dahil alam kong tama naman siya. Alam kong hindi kami para sa isa't isa pero pinipilit ko dahil siya na yung buhay ko. Mali nga na gawing mong mundo ang isang tao pero sa ganitong paraan ako naging masaya. Kaya nung umalis si Richard ay nawala na ako ng dahilan para magpatuloy pa. Kahit mismong anak namin ay hindi na ibigay ang saya na dulot sa akin ni Richard. Nakaka-guilty ang ganong pakiramdam pero totoo akong tao at alam kong ito ang totoong nararamdaman ko. Papadudot, after kong nalaman na may iba na ang karelasyon si Richard ay nadurog ako. Hindi ko naalaga ang maayos ang anak ko at kinailangan ko muna siyang ipaalaga sa magulang ko para maproseso ko ang nangyari sa amin ni Richard. Nagkulong lamang ako sa bahay at iniyak ko ang lahat ng sama ng loob ko. Panay ang tingin ko noon sa pictures namin ni Richard dahil sobrang nami-miss ko na siya. Binalikan ko ang lahat ng conversation namin noong nagsisimula pa lamang ang relasyon namin. Alam kong sinasaktan ko lamang ang sarili ko sa ginagawa ko. Pero hindi ko mapigilang sariwain noon ang nakaraan namin. Naging masaya naman kami dati kahit na nakukulangan ako sa pagmamahal niya sa akin. Kung nakontento na lamang sana ako dati at hindi na lang laging nagrereklamo sa kanya, sa sama ng loob ko dahil hindi ko masyadong maramdaman ang pagmamahal niya, sana'y hindi kami nagkahiwalay. Sana'y natuto akong tanggapin na lamang kung ano lang ang kaya ni Richard kung yun lamang ang paraan para magstay siya sa buhay ko. Pinagod ko rin ang sarili ko sa kakaisip ng paraan para makuha ko siya pabalik sa buhay ko, Papa Dudut. Hanggang sa bigla ko naalala ang tiyahing kong nasa probinsya. Napangiti ako dahil nakaisip na ako ng magandang plano at kailangan ko ang tiyahin ko para may sakatuparan yon. Papa Dudut, alam ko na ang gagawin ko at sigurado na ako noon na makukuha ko pabalik si Richard. Dahil doon ay napatigil na ako sa pag-iyak. Dahil doon ay gumaan na ang pakiramdam ko dahil mababawi ko na kung sino ang para sa akin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi ko muna kinuha ang anak ko sa mga magulang ko dahil kinailangan kong umuwi ng probinsya para puntahan ang tiyaming ko na noon ay 60 years old na. Matandang dalaga at nakatira malayo sa mga kamag-anak namin. Naging close kami ni Tiyaming noong bata pa lamang ako. Pinsan siya ng nanay ko at siya ang pinaka-paborito kong kamag-anak sa lahat dahil kaya niya akong intindihin. Ako lang din ang nakakaunawa sa kanya dahil tingin ko sa kanya ay mabuting tao. Samantalang ang tingin sa kanya ng iba naming kamag-anak ay weirdo at may sapak sa utak. Hindi ko nakita yon sa kanya. Nakita kong matalino siya at mayaman ang espiritualidad niya. Kaya mas lalo akong napalapit sa kanya dahil gusto kong malaman ang mga bagay na hindi pa alam ng karamihan. Kaya lang ay kinailangan niyang umalis sa barangay namin dahil hinuhusgahan na siya ng mga kakilala namin base sa ginagawa niyang kabuhayan. May sabi-sabi kasi sa barangay namin na isang mangkukulam ang tiyaming ko. Kahit mga kamag-anak ko mismo ay pinapaniwalaan yon.
Bata pa lamang ako noon pero alam kong may katotohanan ng sinasabi nila. Tuwing may nakakaaway si Chaming sa lugar namin ay inaasahan ng lahat na may mangyayaring hindi maganda sa tao na yon at walang naging palya yon, Papa Dudut. Sa kwarto ni Chaming minsan akong nakapasok. Wala ni isa sa mga kamag-anak ko ang nagtangkang pumasok doon maliban sa akin. Hindi ko na inulit dahil natakot ako sa mga nakasabit sa kanyang dingding, lalo na ang itim na kandila at iba't ibang larawan ng mga taong kakilala at hindi ko kakilala. Hindi ko naman yon pinaalam sa kanya o sa kahit na sino dahil gusto kong protektahan ang tiyahin ko dahil naging maayos naman siya sa akin. Kaya ang laking lungkot ko noong napilitan siyang lumayo para hindi na rin madamay kaming pamilya niya. Tumira siya sa isang liblib na lugar kung saan ay hindi ganong kadaling makapunta pero nagawa ko. Dahil gusto ko nang magkabalikan kami ni Richard at alam kong si Chaming lang ang tunay na makakatulong sa akin. Siya ang magiging tulay ko para magawa ko yon. Ang tagal na rin noong huli ko siyang nakita at nanibago siya sa akin nang muli kaming magkita, Papa Dudut. Oh, Jill, hindi kita halos nakilala ah. Marami talaga nagagawa ang oras sa tao, Chaming. Sa akin ba anong nagawa ng oras sa itsura ko, ha? Parang umatras ang oras sa inyo. Bumabata kayo tignan ah. Eh, hindi ba halatang may 20% na discount na ako sa mga kainan? Naku, mukha lang kayong may discount sa jeep. Ano yon, senior citizen discount? Student discount! Ay naku, ang batang ito. Lumaking bolera. Nagsasabi lang ako ng totoo. Nagsasabi ka lang ng ganyan kasi mukhang may kailangan ka sa akin, ano? Paano nyo alam? Iba talaga ang powers mo. Hindi na kailangan ng espesyal na kapangyarihan para malaman kung may kailangan sa akin ng isang tao. Una, binola mo ako. Pangalawa, dinayo mo ako. Hala? Una, nagsasabi lang ako ng totoo. Pangalawa, naalala ko lang kayo kaya bigla ko kayong dinalaw. Matanda na ako pero hindi ako uto-uto. Halos 2 dekada kang hindi nagparamdam sa akin ah. Tapos bigla kang susulpot. Sabihin mo na lang ang totoo. Hindi naman sasama ang loob ko eh. May kailangan nga po ako. Uy, ano ba yun? Magpapatulong lang sana ako. Kung uutang ka, wala akong may bibigay sa'yo ha? Hindi pa nga ako binabayaran ng mga nagpagamot sa akin eh. Hindi po ako uutang pero may gusto rin akong ipagawa sa inyo. Handa ako magbayad. Eh ano ba yun? May nangkulam ba sa'yo? May nagkagustong kapre o tikbalang? Nausog ka ba na matandang dalaga? Gusto ko lang bawiin ang asawa ko. Sino nang gayuma sa asawa mo? Wala po. Gusto kong gawan niyo ako ng gayuma para bumalik siya sa akin. Sigurado ka ba? Siguradong sigurado. Wala akong ibang gustong mangyari ngayon kundi ang magkabalikan kami. Akin siya eh. Akin! Nasasaktan ka lang ngayon at hindi pa sanay na hiwalay na kayo. Pero balang araw, magiging ayos ka rin. Makakahanap ka rin ng iba. Makakalimutan mo rin siya. Hindi, Chaming. Gusto ko sa akin lang siya. Akin lang si Richard. Walang ibang dapat makinabang sa kanya kundi ako lang at anak namin. May anak na kami. Di ba dapat sa amin lang siya at hindi sa ibang babae? Ay, may anak na pala kayo. Oy, kaya naman pala. Matutulungan niyo ba ako? Para sa apo ko sa'yo, abay gagawin ko. Eh, epekto kaya? Magkakahiwalay sila ng bagong karelasyon niya? Kung hindi ka maniniwala, hindi epekto yun. Pero paano kung... Magkakahiwalay silang dalawa. Maniwala ka sa akin. Mamahalin din kaya niya ako ng sobra? Tulad ng pagmamahal ko sa kanya? Hindi nakapagsalita si Chaming sa huling tanong ko, Papa Dudut. Kahit siya ay hindi naging sigurado sa pwedeng mangyari. Nasabi niya sa akin na kaya niyang paghiwalayin sina Richard at ang bagong karelasyon nito pero hindi niya may pangakong magiging kapantay ng pagmamahal ko ang pagmamahal ni Richard sa akin. Tinanggap ko na lamang yon kasi ang habol ko lang din naman ay ang magkabalikan kami.
Ayoko talagang mabuhay ng mag-isa nang hindi kasama si Richard, kaya ko yun nagawa, Papa Dudut. Hinanda lahat ni Chaming ang kailangan niya sa orasyon na gagawin niya. Kinuha niya rin ang ibang impormasyon tungkol kay Richard at sa bago nitong girlfriend. Mabuti na lang at nag-stalk ko ang bagong girlfriend ni Richard kaya ako nalaman ang lahat tungkol sa kanya. May kasikatan din kasi ang babaeng yon sa social media kaya madali ko lang nahagilap ang mga impormasyon tungkol sa kanya. Matapos noon ay sinimulan na nga ni Chaming ang orasyon. Ginamitan niya yon ng itim na kandila at ibang spices. Hindi na ako nagtanong kung ano ang mga yon. Pinagmasdan ko na lamang at dinasal na sana ay magkaroon ng katuparan ang orasyon na yon, Papa Dudut. Umuwi na rin ako after noon at binilinan ako ni Chaming na huwag masyadong isipin ang ginawa naming orasyon para magkaroon yon ng katuparan. Nahirapan ako roon dahil kapit na kapit ako na matutulungan ako noon para magkabalikan kami ni Richard. Pagkarating ko ng bahay ay tinawagan ko na ang mga magulang ko para kunin ang anak ko. Hinatid naman nila sa bahay at napansin nilang ganado akong muli. Hindi na ako nagkwento dahil malamang ay kukontrahin nila ang ginawa kong paglapit kay Chaming, lalo na ang nanay ko na sagrado katoliko. Makalipas nga ang ilang araw ay kinumusta ko si Richard, Papa Dudut. Nagbabaka sakali akong may nangyari na dahil napansin kong nagpo-post na siya ng malungkot sa kanyang Facebook. Lihim akong nasiyahan dahil pakiramdam ko ay yun ang katuparan ng hiling ko. Ilang beses ko siyang tinawagan pero hindi niya sinagot. Hanggang sa pinuntahan ko na lamang siya sa bahay niya. Iniwan ko munang muli ang anak namin sa magulang ko dahil may naisip akong plano, Papa Dudut. Oh Jill, anong ginagawa mo rito? Kanina pa ako tumatawag sa'yo, hindi mo man lang sinagot. Pwede mo naman kasi i-text na lang kung ano man yung kailangan mo. Magre-reply naman kagad ako pag di na ako busy. Alam mo namang hirap ako mag-text, di ba? Ano ba kasi yun? Hinahanap ka kasi ng anak natin. Namimiss ka, gusto ko raw makita. Tatawag ako mamaya sa kanya. Wag muna ngayon, please. Bakit? Ano ba nangyayari sa'yo? Wala. Napansin ko pa na yung post mo ng malulungkot sa Facebook ah. Wala yun. May problema kayo ng girlfriend mo? Hindi ko alam. May problema nga kayo. Okay lang ba kung umalis ka na muna? Kailangan ko lang mapag-isa. Dapat nga may kasama ka ngayon para mabigyan ka ng tamang advice. Lalabas naman kami ni Arthur mamaya para mag-inuman. Ayos na ako ron. Iba pa rin kapag may kausap ka ngayon lalo't babae ako. Alam ko ang takbo ng utak ng mga babae. Bakit? Hindi ka ba busy? Andito ba ako ngayon kung busy ako? Yung anak natin, nasan? Nasa magulang ko. Pinabantayan ko muna kasi medyo nag-aalala rin ako sa'yo eh. Liga, pasok ka. Salamat. Upo na rin ako ah. Pili ka lang ng gusto mong maupuan dyan. Kukuha lang ako ng kape. Ay, okay na. Mag-usap na lang tayo ngayon. Maupo ka na rin. Halika, tabihan mo ako. Paano ba to? Anong paano ba to? Paano mo ako matutulungan sa girlfriend ko? Nagtalo na lang kami bigla dahil sa sinaing. Inaway niya ako. Inaway ko rin siya. Dahil lang sa sinaing? Alam ko ang babaw. Pero hindi ko maintindihan yung sarili ko kung bakit ako sumabog ng ganun. Asan siya ngayon? Umuwi muna siya sa magulang niya. Hiwalay na kayo? Nakipag-cool off siya sa akin. Pero makikipagayos ako. Alam mo kung ako sa'yo, wag na. Yan ang ibibigay mong advice sa akin? Kasi naman kung sa maliit na bagay lang ganyan na kayo magtalo. Paano pa kaya kapag malalaking pagsubok na? Tama ka naman. Kaya lang. Gusto mo ba dalhin ko muna rito ang anak natin para malibang ka? Pwede naman. Kaya lang, lalabas kami ni Arthur mamaya eh. Pwede namang dito lang din ako para pag umalis ka, may magbabantay sa anak natin. Tapos uuwi na lang kami kinabukasan. Ayos lang ba?
Parang hindi magandang idea yan. Ay nako, nakamove on na ako sa'yo, no? Walang halong mali siya tong pagstay ko rito kung yan ang iniisip mo. Gusto ko lang makatulong. Tsaka pag malungkot ka, maapektuhan yung pakikitungo mo sa anak natin. Bilang nanay, ayoko namang mangyari yun. So ginagawa mo lang to para sa anak natin? Oo naman. Sabi ko nga sa'yo, nakamove on na ako sa'yo. Siyempre, nagsinungaling ako kay Richard para payagan niya akong mag-overnight sa bahay niya. Kailangan ko rin kasing makibalita at natuwa talaga ako sa nangyari. Kinuha ko ang anak namin at saka dinala sa bahay ni Richard. Natuwa akong makita silang masayang magkasamang mag-ama. Parang nabuo ulit kaming pamilya. Hindi na rin natuloy na umalis si Richard kasama ang kaibigan niyang si Arthur. Nag-decide na lamang siya na manood kaming pamilya ng pelikula sa bagong TV niya. Hindi ko may paliwanag ang sayang nararamdaman ko ng mga oras na yon at naging magaan din ang pakikitungo sa akin ni Richard. Kaya naman alam kong nag-work talaga ang orasyon na pinagawa ko kay Chaming. Hindi rin niya hinawakan ang cellphone niya buong magdamag na kasama niya kami. Kaya alam kong hindi sila nagkausap na dalawa ng girlfriend niya. Papadudod sa pagdaan ng mga araw, nakibalita pa rin ako kay Richard, hindi pa rin daw sila nagkakaayos ng girlfriend niya. Ramdam kong balisa si Richard at ayon kay Chaming, parte raw yon ng ginawa niyang orasyon. Hindi rin nag-attempt na lumapit si Richard sa girlfriend niya at hindi raw niya maintindihan kung bakit. Dati naman daw ay si Richard ang nagpapakumbaba sa tuwing may maliit silang away. Pero noong pagkakataong yon ay nagbago na ang lahat. Hindi na raw naramdaman ni Richard na kailangan niyang lumapit sa girlfriend niya. Naramdaman daw niya na nababalisa siya sa tuwing naiisip na kausapin ang babaeng yon. Isa na namang senyales na epektibo ang ginawa ni Chaming. Kaya naman nagpapasalamat akong muli sa tiyahin ko. Ang kailangan ko na lang hintayin ay ang pagbabalik ni Richard sa aming mag-ina. Hindi ko pa ramdam na nagbalik na ang pagmamahal niya sa akin pero sabi nga ni Chaming, kailangan ko lang magtiwala sa hiwaga ng gayuma. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Masaya ako na nadagdagan na rin ang atensyon ni Richard hindi lang sa anak ko kundi maging sa akin din. Kinilig ako sa tuwing kinukumusta ko ni Richard, Papa Dudut. Lagi na rin niyang hinihiram ang anak namin at dumadami na ang oras niya sa aming mag-ina. Kaya naman nagpapasalamat talaga ako na lumapit ako kay Chaming. Wala pa rin akong nabalitaan kung nagkakausap pa rin ba sina Richard at ang girlfriend niya. Kailangan ko na lang silang mapaghiwalay ng totoo para matapos na ang kalbaryo ko at makapasok na akong muli sa eksena. Alam ko namang alanganin pa rin si Richard sa gagawin noon sa relasyon nila. Ramdam ko pa rin naman noon na may pagmamahal pa rin siya sa babaeng yon. Ang maganda lang sa nangyayari noon di gumagawa ng paraan si Richard para magkaayos sila ng girlfriend niya. Pasensya na ha kung hindi ko magawang banggitin ang pangalan ng girlfriend ni Richard dahil kapag naririnig ko yon ay nababalisa din ako. Sinabi ni Chaming na normal lang daw yon sa mga nagpagawa ng orasyon. Papadudot inakala kong magtutuloy-tuloy na ang magandang balita na hindi na nga magkakaayos sina Richard at ang girlfriend niya. Hanggang isang araw ay napansin ko na lamang na parang biglang nagbago si Richard. Hindi na siya dumadalaw noon sa bahay namin at bihira na rin kung hiramin niya ang anak namin kahit na day off niya. Kinutuba na ako lalo na at bihira na rin niyang sagutin ang mga tawag ko. Alam kong may mali na. Tinanong ko si Richard kung nagkaayos na ba sila ng girlfriend niya at sinabi niyang oo. Nagkabalika na raw sila. Nadurog muli ang puso ko, Papa Dudut. Iniwan kong muli ang anak ko sa mga magulang ko at saka pinuntahan si Chaming para itanong kung bakit nagkabalikan pa rin silang dalawa, gayong malakas naman ang ginawang orasyon ni Chaming. Nung nakarating na ako sa bahay niya, saktong kakaalis lang ng dalawang customer niya, Papa Dudut.
Customer mo ba yung mga umalis, Chaming? Ay oo. Yung isa nagpagawa ng orasyon para lumakas ang negosyo niya. Yung isa naman nagpahula. Nanguhula ka na rin pala? Ay hindi pa ganun kapulido. Kaya nga ang hingi ko lang, madalas donasyon lang. Papahula pa naman sana ako. Ay saka na kapag magaling na ako talaga. Tsaka nanghihina pa ako ngayon eh. Hala, ayos lang po ba kayo? Dumagsa kasi ang mga customer mula pa kahapon. Bentang-benta pala kayo eh. Irekomenda ko nga kayo sa mga kakilala ko sa amin sa Pampanga. Ay sige nga para makadagdag sa pagpapagawa ko ng bahay. Maliit lang din kasi ang sinisingil ko sa mga customer ko. Akong bahala sa inyo, basta tulungan nyo rin ako kay Richard. O di ba hindi nga't natulungan na kita noon? Nagkahiwalay na sila ng nobya niya, hindi ba? Nagkahiwalay lang pansamantala pero ngayon nagkabalikan ulit sila. Ah, ganun ba? Effective yung orasyon na ginawa nyo para maghiwalay sila Pero bakit nagkabalikan ulit? Hindi ba dapat hindi na? Dahil kumukupas din ang gayuma o kahit anong klase ng orasyon. Bakit di nyo sinabi sa akin? Ay hindi ba? Hindi ko ba nabanggit? Ang importante ngayon alam mo na. Paano to, Chaming? Kailangan ko magkahiwalay ulit sila. Tulungan nyo naman ako. Tinulungan na kita nung minsan. Nanghihina ako ngayon. Baka isara ko muna itong bahay ko para sa mga ganyan. Ako na magpapagawa ng bahay nyo. Paghiwalayin nyo lang sina Richard at yung girlfriend niya. Sigurado ka ba? Opo, basta maibabalik nyo sa akin si Richard. Akin siya akin! Hindi mo naman kailangan ipagawa itong bahay. Pero ayos naman sa akin kung magbabayad ka bilang kailangan ko rin makabawi sa mga espiritong gabay ko na tumutulong sa akin sa proseso. Kahit magkano pa yan? Sige, gagawin ko sa Biyernes. Lalo't bilog ang buwan nun. Malakas ang epekto kapag sa araw na yung ginawa ang orasyon. Chaming, tuloy-tuloy lang ha. Tatawagan ko kayo kapag kumukupas na yung orasyon para magawa nyo ng paraan. Siya, sige. Lulutuin ko lagi ang kandila. Masiguro lang na magkahiwalay sila ulit. Salamat, Chaming. Pero tandaan mo, Jill, ha? Lahat ng ginagawa kong ito ay may kapalit. Babayaran ko naman po kayo Kapalit sa'yo. May balik ito sa'yo. Naiintindihan mo ba? Hindi ko sinagot ang tanong ni Chaming, Papa Dudut. Doon ko lang na-realize na may kapalit nga naman ang paglapit sa mga ganong ritual. Pero sabog ako mula sa pagmamahal ko kay Richard kaya sinabi kong ayos lang. Napansin kong nadismaya si Chaming sa sinagot ko. Kaya lang ay hindi na rin siya nagsalita pa. Nagpaalam na rin ako dahil kailangan ko nang sunduin ang anak ko at habang nasa bus ako ay nakaramdam ako ng takot sa posibleng maging balik sa akin ng pinagawa ko. Kaya lang Papa Dudut mas nangibabaw talaga ang kagustuhan kong makuha pabalik si Richard. Natikman kong muli ang atensyon niya mula nung nagkahiwalay sila pansamantala ng girlfriend niya. Kaya lang mabilis din yung nawala dahil kumupas na pala ang orasyon na pinagawa ko. Sumapit nga ang araw ng Biyernes, kabilugan ng buwan. Saktong 3:00 daw ng madaling araw nang simula ni Chaming ang ritual. Excited na naman ako sa magiging pagbabago ng trato ni Richard sa aming mag-ina. Kaya lang ay hindi agad umepekto tulad ng dati. Ilang beses kong kinulit si Chaming pero sinabi niyang habaan ko ang pasensya dahil di e-epekto kapag nagmamadali ako o masyado akong atat. Sinubukan kong magpasensya at makalipas lang ang 2 linggo ay nagkahiwalay muli sina Richard at ang kanyang girlfriend. Naibalik muli sa aming mag-ina ang atensyon ni Richard. Natuwa na naman ako. Hiniling kong muli kay Chaming na lutuin pa ang kandila niya at sumunod naman siya. Napagastos ako dahil gusto kong masiguradong babalik si Richard sa akin. Nagtuloy-tuloy naman ang magandang balita para sa akin. Ramdam ko noon na wala na ngang balikang mangyayari sa pagitan ni na Richard at ng kanyang girlfriend. Binura na rin kasi ni Richard ang mga pictures nila ng girlfriend niya sa social media accounts nito. Lumaki tuloy ang pag-asa kong magkakabalikan kami lalo't malungkot si Richard. Inabot ng 5 buwan ang saya ko hanggang isang araw ay nabalitaan ko na lamang na ikakasal na silang dalawa. Gumuho ang mundo ko. Nagmadali akong pinuntahan si Chaming para itanong kung bakit ganon ang nangyari.
Akala ko noon ay mapapasa akin ng muli si Richard, bakit biglang bumalik siya sa babaeng yon? Chaming! Ikakasal na si Richard at ang girlfriend niya. Ay, ganun talaga. Paano ganun talaga? Kung hindi ukol, abay hindi bubukol. Pero di ba ginamitan mo naman ng malalakas na orasyon? Ano nangyari? Ginamitan ko nga. Nakita mo naman ang epekto ng mga nakaraang buwan, hindi ba? Oo, nagkagulo sila, nag-away, nagkahiwalay. Oh, edi ibig sabihin, umepekto nga. Pero bakit ngayon hindi na? Ba't nagkabalikan sila? Gusto mo ba magsindi ulit ako ng kandila? Niloloko na ata ako ng mga kandila mo eh. Paano bang niloko ka? Nakita mo nga nagkahiwalay sila, hindi ba? Pero nagkabalikan din sila. Hindi ganito ang plano. Dapat forever sila magkakahiwalay. Ganun nga talaga. Yan na lang ba isasagot nyo sa akin ngayon? Malamang. Matapos lahat ng binayad ko sa inyo? Halos napunta na sa inyo lahat ng ipon ko para sa kinabukasan ng anak ko eh. Jill, nagpagawa ka sa akin ng ritual, hindi ba? Malamang kailangan mong magbayad. At saka ang sabi mo sa akin, babayaran mo ko. Ikaw ang nagpresenta. Pero sana, tulad ng ibang customer, maibigay man lang sana ang serbisyo na kailangan ko. Naibigay ko naman sa iyo ang kailangan mo. Napaghiwalay natin si Richard at yung girlfriend niya. Uulitin ko lang. Nagkabalikan silang dalawa at ngayon ikakasal na. Ginawa ko na ang lahat, Jill. Pagpasensyahan mo na kung ano lang ang inabot ng makakaya ko. Gawin niya ulit ang paraan. Kausapin mo kung sino man yung nasa kabilang mundo na tumutulong sa inyo. Basta gawan niyo ng paraan. Ganyan na ba ang nagagawa ng pagmamahal mo para kay Richard? Ito ang nagagawa sa akin kapag hindi ko nakukuha ang serbisyong binayaran ko. Yan ang nagagawa ng mga taong hindi kayang pakawalan ng isang bagay na alam naman nilang tapos na. Hindi mo alam ang nararamdaman ko kaya ang dali para sa'yo na sabihin yan. Madali para sa akin na sabihin ito sa'yo dahil bata ka pa lang, ganyan na ang ugali mo. Naalala mo yung manika mong hindi mo naman na pinaglalaroan pero ipinagdadamot mo sa pinsan mong ipahiram. Ang dami mong bagong laruan pero ayaw mong bitawan yung luma para ibigay sa iba kahit alam mo namang hindi mo na naman kailangan. Ganyan ka talaga, Jill. Kinukulong mo sa mga palad mo yung mga tao o bagay na dapat matagal mo nang pinakawalan. Matagal na tayong hindi nagkasama kaya wala kang alam sa mga pagbabago ko ngayon. Nagbago ka ba talaga? O tulad ka pa rin ng batang Jill na sakim at puro sarili lang ang iniisip? Kung hindi ka na makasarili, asa ng anak mo ngayon? Bakit imbis na inaalagaan mo siya ngayon, nandito ka't nagagalit sa akin dahil hindi mo makuha ang isang bagay na hindi naman talaga para sa'yo? Sino ka ba para sabihin na hindi para sa akin si Richard? Hindi siya para sa'yo, Jill. Sa iba't ibang buhay, hindi siya nanatili sa'yo. Hindi siya para sa'yo. So pinirahan niyo lang ako? Alam niyo namang hindi pala siya para sa akin pero kuha ka ng pera sa akin para paasahin ako mapaghihiwalay mo yung dalawa? Napaghiwalay naman natin sila, hindi ba? Ilang beses pa nga. Pero tulad nga ng sinabi ko sa'yo, kung hindi nakatadhana para sa'yo, hindi talaga mapupunta sa'yo. Kahit pa ilang kandila ang sindihan natin, lutuin natin, hindi nun makakayanan ng itinakda. Tinakda kayong magkahiwalay. Itinakda si Richard para sa iba. Sana iyon ay maging klaro sa'yo. Hindi talaga siya para sa'yo. Para akong paulit-ulit na sinampal sa mga sinabi ni Chaming, Papa Dudut. Hindi ko matanggap na may katotohanan lahat ng sinabi niya. Ilang beses nang pinatunayan sa akin ng tadhana na hindi kami ang itinakda para sa isa't isa, pero patuloy ko yung nilabanan. Totoo ang sinabi ni Chaming. Hindi ko magagawang pakawalan yung mga bagay na alam kong tapos na.
Hindi ako natuto. Hindi ako pumayag na basta-basta na lamang mawala lahat ng bagay na gusto kong hawak ko lamang. Gaya na lamang ni Richard Papadudut. Iniyak ko lang ang nararamdaman kong pait at sinubukan kong tanggapin pero hindi ko kaya. Nilabas ni Chaming ang barahan niya at saka walang pasabing binasahan ako ng kapalaran. Doon niya ipinakitang hindi talaga kami ni Richard ang nakatakda. Nakita na raw yon ni Chaming. Sina Richard at ang kanyang girlfriend ang nakatakdang magsama habang buhay. Parang dinagana ng dibdib ko sa mga sinabi ni Chaming, Papadudut. Hindi madaling tanggapin ang katotohanan. Pero noong hinawakan niya ang kamay ko at sinabing merong bagong darating at yun na nga ang para sa akin. Ramdam ko ang sincerity sa mga mata ni Chaming at sinabi niyang paparating na ang para sa akin. Kung magagawa ko lang bitawan ang hindi na para sa akin. Papadudut, hindi na ako umulit pa na magpagawa ng orasyon kay Chaming. Tinanggap ko na lamang ang katotohanan hindi para sa akin, kundi para sa anak ko. Minessage ko si Richard at sinabi kong kailangan ko munang malayo sa kanya para makapag-move on. Inamin kong may pagmamahal pa rin ako sa kanya at hindi madali na malamang ikakasal na siya sa iba. Kailangan ko lang ayusin ang sarili ko at intindihin ang anak ko. Naintindihan naman niya at humingi siya ng tawad sa lahat ng mga naging pagkukulang niya. Inayos namin ang para sa schedule ng anak namin at sinabi ko sa kanya na sa magulang ko na lang lumapit kung may kailangan siya sa anak namin. Hindi ko muna siya kayang makita o makausap man lang dahil baka kung ano pa ang magawa ko. Ikakasal na sila ngayong taon, Papadudut, at hindi pa rin ako makamove on sa kanya. Pero kinaya ko na ngayon. Bit-bit ko na lamang ang pag-asa na balang araw ay may darating din na para sa akin, na kapag hindi ko pa binitawan si Richard, itatago siya ng dakilang lumikha sa akin. Kaya ako bumitaw dahil alam kong may darating at yon ang mananatili para sa akin. Hanggang dito na lamang po ang aking liham, Papadudut. Maraming salamat po sa pangunawa at pagbabahagi ng aking kwento sa inyong mga masusugid na tagapakinig sa Barangay LS 97.1 Forever. Muli, maraming salamat po. Ang inyong forever at kapusong kabarangay, Jill. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever!